pula ating pagdadakili sa ating pinakamamalampayang Jesus, and of all honor, dupli paggalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalampayang Jesus, Presiden, sa ating gagalang-galang Bangis na Pastor Willis na Presiden, maging sa ating galang Assistant Pastor Lina Comon Albidan Presiden, sa kanilang mga inuwang turo at aral maminamahal na kailanman ay hindi natin malilimutan, Presiden, sa kanilang mga bunga at panalangin maminamahal. Narito tayo maminamahal, nakilala po natin ang balang nagawain, Presiden, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa banal na gawain ito, dito po nagbago ang ating buhay, tumubo ang ating pananampalataya, nilutas ang bigat ng problema, pinagaling tayo sa lahat ng mga malubhang mga karamdaman, at sa mga oras doon tayo pinagpapala na ng ating pinakamamalampayang Jesus. Presiden, nagpapabot din po tayo maminamahal ng magandang hapon na po through the whole family, well-being, the children, and Presiden, beloved Almeida Children-in-Law, Presiden, sa kanilang lahat ng kanilang mga pamilya, at sa lahat po maminamahal ng ating mga kasama kapiling, ating mga beloved elders, sa lahat po ng ating beloved pastoral workers, Presiden, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Buboy Nier, at katuwang kanyang malanak ni Beloved Divine Year, Presiden, at sa kanilang mga kasama kapiling, ating mga beloved workers, sa lahat po maminamahal ng ating beloved ating ginagamit sa dulang na ating malapayin, sa ating beloved choir, ating beloved instrumentalist, sa lahat ng help of the church, Presiden, maging sa lahat ng ating mga kapatiran dating mamuhan, sa lahat mo na naabot o nakakarinig ng tinig nito sa ating mga kapitbahay, magandang hapon na po sa ating maging sa lahat maminamahal ng nakantabay po sa ating live webcast, Presiden, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa, especially sa mga baguhan po, maminamahal, dinaragdag ng ating pinakamamalapayin na nanonood po ng live webcast, Presiden. Magandang oras po dyan sa inyo, at muli, magandang hapon na po sa ating pinakamamalapayin, Presiden. At narito tayo muli sa ating pagsagawa ng ating pananambahan, maminamahal, ating muling pag-aawitan, Presiden, ng mga masayang awitin at mulmanay na awitin, Presiden. Sa bagay na yan ay ating pong inibitan pinakamamis at palang presensya ng ating pinakamamalampayang Jesus, Presiden. At sa papatuloy pong gawain na rin po, masaksiyan nyo rin po maminamahal ang mga buhay na patotoo na pinagpalang mga kapatiran na maghahayag ng kailang mga buhay na patotoo, kung paano po kumilos ang ating pinakamalas sa kanilang buhay, na nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa malubhang magkaramdaman, nilutas ang bigat ng problema. Sa mga oras to, sila'y pinagpapala na ng ating sa portion po ng pagpapatotoo, dyan nyo po maririnig yan. Presiden, at sa pagpatuloy po gawain na rin po maminamahal ang mga pag-aawitan po ng ating beloved finest choir na muli nating dadamahin ang pinakamamis sa presensya ng ating pinakamamalampayang Jesus, Presiden. At sa pagpatuloy mong gawain, masaksi rin po maminamahal ang pinagpalang mga ngaral na papaliwanag po patungkol po sa pagkakalob ng ating mga kasumbagi at handog, Presiden, na rin maminamahal na din po pinagpapala ng ating pinakamamalampayang Jesus kung masunod po natin ang pagbibigay ng kasumbagi at handog, Presiden, na pinangako ng malampayang Jesus ang triple blessing na lalo digit ang pagpalang spiritual. Presiden, ang huli, maminamahal ang pangangaral na banal salita ng ating pinakamamalampayang si Presiden. Sabi nga ng bang lingkod, kung tayo literally pag kumakain ng pagkain na nakapagpapabusog ng ating physical na pangangatawan at nakapagpapalakas, kaya na kailangan din po kumain din po ang ating spiritual ng salita ng ating malapayang si Presiden. Yung pagkain salita ng Diyos, Presiden, yung pagsasagawa ng kanyang banal na kalooban, hindi lamang po dito sa ating chapel, maminamahal, hindi lamang po dahil sa ating pastoral house, Presiden, maging sa ating mga kanya-kanyang tahanan, maminamahal, dala-dala po natin ang banal na salita ng ating pinakamamalampayang Jesus. Pinamumuhay po natin ang lahat ng kanyang pinag-uutos. Yan po yung pagkaing spiritual, Presiden. At nagpapabot din po tayo, maminamahal, ng advance or Merry Christmas po sa lahat, maminamahal, ng nanonood po, nakantabay po sa ating live webcast, maging sa lahat ng mga kapatiran, datihan man baguhan, Presiden, na dito maminamahal, ating gugunitain, maminamahal, bagamat hindi nga natin alam, maminamahal, kung kailan ipinanghang talaga ang ating pinakamamalampayang si Presiden. Ngunit ito, maminamahal, ay nating ginugunita, maminamahal, dito itanda ng pag-ibig ng ating pinakamamalampayang sa bawat isa sa atin. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalampayang. Sabi pa ng pinakamamalampayang Jesus, na wag daw natin pabayaan ating pagkakatipon na kagaya ng ugaling ng iba, kundi lagi ng mag-aralan sa isa't isa, lalo na mamalas na malapit ng araw. Presiden, itong maminamahal ay pinangako ng malapayang Jesus ang araw na ito at hindi pinangako ang araw ng bukas. Kaya kinakailangan lahat ng mga Kristiyano tuwing araw ng banal gawain
panalangin ay laging narito. Maminamahal, tayo sumasagana sa pagpupuri. Maminamahal, sumasagana sa pag-indak. Maminamahal, doon tayo pinagpapala ng ating pinakamamalaking Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalaking Jesus. Kaya sa oras na maminamahal, hindi ko na masyadong kapabahan. Maminamahal, yung ating pag-MC. Nariyan po maminamahal, tayo na po mag-start na at tayo mawit na. Maminamahal, bago tayo mawit. President, upang gabayan patnubahin tayo ng malaking Jesus, magbukas po muna tayo ng isang taimtim na pananalangin para sa ating pinakamalaking Jesus ng panggabayin patnubay ng ating pinakamalaking ay laging suma sa ating President. Kaya sa oras no, maminamahal, tayo magkaisa manalangin. Hallelujah. Tagkila pagpano po Ama Diyos, atong po sa lagay nagpupuri, nagpapasalan sa mga oras to. Sa malhating pagdating ng mga kapatiran na pinagingatan mo sa ng paglalakbay. Maraming salamat po, malap na Jesus. Narito kami ngayon sa walapan. Kayo po'y nagkatipon-tipon, nagkakaisa, nagpapakumbawahin, nagabagaw sa lahat ng mapakulang pagkakamali. Saan mo kami nangasumpuan ng bawat isa na kulang nagkasala, patawarin mo kami malap na Jesus. Sugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Misama, dinadalain po namin. Hallelujah. Nariyan sa bungat panalangin po ng aming kagalang-galang ibang sa Pastor Willis Amida, malap na Jesus, lang sa mo po, malap na Jesus, ang mga bawat yung tumbal gawain sa simulain sa pagka-MC. Pwedeng pwede pag-awit ang Madyo Prasong Solim Song. Samahan mo kami malapit si Bus, ang pinakamlabis malapit presensya sa aming kalagitnaan. Dito kalakasan mo namin sa paglilingkod sa iyo. Narinig po lang isang marupong malapit Jesus. Hallelujah. Ang mga pinagpalang mga kapatiran maghayag ng kanilang buhay. Matuto paano ka kumilos kanilang buhay. Nagbagong kanilang buhay. Pinagaling sa malubhang magkaramdaman. Dito sa bigat ng problema sa mga oras to. Sila pinagpapalang lahat ng kanilang ipapahayag ng mabuhay na patuto. Narinig po ikumubigay ng kanilang ipapatuto. Malapit Jesus, paano ka, kung gaano ka katuto sa banal gawain ito upang sa lahat ng pakinig, lalo sa mga pagawang po namin nanunod ng aming live web sa mga oras to, sila rin po'y makumberte o kung meron po mga banal gawain, malapit sila sila dumuroon at sila makapiling sa paglilingkod sa iyo. Na rin po lang isa mo rin po malapit sa hallelujah. Ang pag-awitan po ng ating mabilabod na Finest Choir na muli malapit sa kanilang mga papuring awit, ialay sa iyo. Unite mo malabas ang balang muling daluyan ng pinakamnabis at balang presensya sa aming kalitaan. Narinig po lang isa mo rin po ang pinagpalang mga ngaral na mapipili na magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalob ng mga kasumbahay dandog. Ikumubigay ng madalat ang ilang papaliwanag pa sa lahat ng mga Kristyano na hindi pa nakasunod sa bagay na ito ay sila rin po mahipong kanilang puso ng mga isip malapit sa lilia na napakahalaga ng pagbibigay ng mga kasumbahay dandog malapit na maraming kaluluwa na naililigtas sa bagay na ito malapit sa lilia na rin pinangako po yung triple blessing lalo't kinagiting pagpapalang spiritual. Nagsamar po ang huling ito gawain pangangaral ng salita kumubigay ng misahi na yung pag-aaral hallelujah. Sa pag-aaralan po namin sa hapon na yan, sa bawat ikatatag ng bawat mananampalatay. So, sama mo kami malabas sa gawain, sa simulain ng kasawa matapos, natagal yung kalakasan, kagalakan na nagbumula sa iyo, sama mo kami malabas. Hallelujah. Narindi po mahal po Jesus kung paano kami iningatan, pinarating malhati sa balgawain, ganito po sa inyong mga kapatiran Luzon, Visayas, Mindanao kasi ibang bansa, na rin nagsasagawa ng pananambahan sa mga oras to, na rin pakaingatan po, lalo na yung mga anak na maglalakbay, may mga dalang sasakyan, ang iba'y naglalakad, ang iba na mamasahero, na rin po mahal po sa paratingin ng malhati, sa yung balgawain sama-sama pong sinasaway, lahat ang uri ko nakaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa una at pangkalatang panalangin, namin kagalang-galang balin sa Pastor Willis Amida, abay yung kasaw, in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. As we got to may your spirit work within us. As we got to may we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we got a million spirit work within us. As we got a baby glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came.
will be blessed because we came. The steadfast love who the Lord never ceases, His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalangin ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan mo, O Diyos, dakil sa lahat, dakil sa lahat. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus who come what may. The sweet Holy Spirit will I obey. I live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. While He shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than love. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. All who shall praise thee, that's will I bless thee. I lift my hands up unto thy name. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus who come what may. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. While He shall praise thee, that's will I bless thee.
It's better than life. I'll leave my hands up onto thy name. I'll leave my hands up onto thy name. While he shall praise thee, that's well I'm blessed thee. I'll leave my hands up onto thy name. I'll leave her those Jesus day after day. I'll leave her those Jesus, oh come what may. That sweet old spirit will lie away. I'll leave her those Jesus day after day. I'll leave her those Jesus, oh come what may. That sweet old spirit will lie away. Leave her those Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. While he shall praise thee, that's well I'm blessed thee. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands up onto thy name. I'll leave my hands up onto thy name. While he shall praise thee, that's will I'm blessed thee. I'll leave my hands up onto thy name. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do sick old man's it was I go. It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Slowly, Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will lose the old man's speed, it was I go. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep trusting my Lord, see won't hello. I'll just keep trusting my Lord, forgive me so. The storm louder, yeah, the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, he would never fail. And it's a faithful friend, it's a faithful friend. I can count on him through the very end. Though the storm louder, yeah, the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, he would never fail. I'll just keep trusting my Lord, see won't hello. I'll just keep trusting my Lord, forgive me a song. The storm louder, yeah, the sky over the heavenly realm.
just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful friend. It's a faithful friend. I can count on Him through the very end, through the storm clouder and the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumang himan, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya, hanggang bigan ko'y sarhalin, pagdiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumang himan, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Jesus save and keeps me, is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. But Jesus save and keeps me, it is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus save and keeps me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and He had been sweeter to save my very soul. I know that but Jesus came to, and by His grace I'm now it's different. Oh, so different now. Once I was lost and sin, I had to be sweet and save my very soul. I know that
but Jesus came to me. And by His grace I read, oh, wow, wow, now it's different. Oh, so different now. How it's different now. Since He my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Said them to me, oh, but Jesus rescued me. Oh, now it's different. Oh, so different now. How you lay your hand, mine and hold her hand. Lead your one and the forehead on the prairie. Lord, you good for the fountain. Raise up the mountain. The Lord, keep your mighty hand on me. You dance the clouds, better rain. From the rain, you made us see. From the sea for heavens lying down and you have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your gracious hand on me. You dance the clouds, better rain. From the rain you made us see. From the sea for heavens lying down and you have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your gracious hand on me. Holy, holy is your name, my guarantee. Your nations from ages past, and now He touches me. Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, forgotten still be. To be part of His master plan, who knows this will be. Jesus, there's Jesus, the promise of God of His people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind to rise and hurt that I go through. Me and I want you, and I am worthy. Who just a little spot in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the rise and dirt that I go through. Being that I want you, and I am worthy. But just a little spot in heaven close to you. Oh, praises the Lord, give me that on festival. Oh, there must be others where you and I. But if you can go, this is what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. I think out so long ago,
time goes by, the love in my heart grows. If isn't asking to be slow, please save me. Who gets a little spot in heaven close to you? Oh, praises alone, give me that unvastly vow. Oh, there must be others worth you and I. But if you can know, this is what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. Oh, praises alone, give me that unvastly vow. Oh, there must be others worth you and I. But if you can know, this is what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. Praise the Lord, the word that He gave His Son. Don't you ever believe in me? I should not perish but everlasting, everlasting love. Praise the Lord, the word that He gave His Son. Don't you ever believe in Him? We should not perish but everlasting, everlasting love. As for me, will behold the faces of righteousness, will be satisfied with all we delighted. I want to be just like you, my Lord. As for me, will behold thy face. As for me, I will behold the praises of righteousness, will be satisfied with all we delighted. I want to be just like you, my Lord. As for me, who behold thy face. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the whole Lord, who will leave all that soul. And to the whole Lord, who will leave all that soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, let any strife over me. Yet in the night away, home deep in shame. Yet in the night away, home deep in shame. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, ain't strife
like that, so Lord. Yes, so I am. I trust in Thee. Will be the vision that enemies fight over me. Remember the night that sins of my youth. Remember the that sins of my youth. Yes, so my God, I trust in Thee. Let me not be shamed and swine over me. Great is the Lord, and His great thing to be praised, and seen over again in the mountain of His holiness. Beautiful celebration, the joy that will earn. There's no sign, sign of the Lord unseen, oh the great King. He's no sign, sign of the Lord unseen, oh the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we understand, only do we understand, and blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. He woke to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Forever to Thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. The Lord in the morning light to read my prayer, and to Thee and will do I. Come, let us worship and bow down. Let's kneel before the Lord our God and Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God and Maker. Oh, it's our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Created me and live out of God, and bring your and spirit within me. Created me and live, oh hallelujah, and bring your and spirit within me. Who cast it out away from Thy presence, oh Lord, and take not the Holy Spirit from me.
thy salvation, and renew our spirit within me. Isang pusong tapat sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bawang tanggalin. Isang pusong tapat sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bawang tanggalin. At siyong harapan, huwag mo akong malinsin. Espiritu ng pagpanghain sa akin ang galang na tulong ng iyong panghiligtas. Ibalik mo, gawin mong dapat sa iyong harapan. Huwag mo akong maalisin. Espiritu ng pagpanghain sa akin ang galang na tulong ng iyong panghiligtas. Ibalik mo, gawin mo naman. Magmula makilala ka, ang buhay ko anong saya. Magmula tanggapin kita, ang buhay ko anong sigla. O Kristo, tunay na takilala, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinako mo ang mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang gantis, Lord, Panginoon, magdiling ko ako sa'yo. Gamitin mo, patutuo sa dakila. Pag-ibig mo, O Kristo, tunay na takila ka. Binigyan pansin at isang katulad ko. Hinako ang mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na takila ka. Binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinako ang mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay
hanggang kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos kailan pa man. Diyos purihin ka, Diyos na nakita, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Kami niligtas at kami dinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang magsama ang Diyos ilang umahal. Napakaligaya at kahangahangan sa ating pagmasid, ang nagkakasala sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema kasi wala ng pera, di ba't laging siya? Ganyan na ang buhay na kay Jesus, laging may dalang sa vida. Napakaligaya ang kahangahangan kahit nagbabatyan. Di nag-iingitan, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahal. Kaysa na pagpuri, kaysa na pumawi sa Diyos natin ang masalangin. Tinipon niya tayong magkakapatid o magkasama-sama. O napakaligaya at kahangahangan sa ating pagmasid, ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Sunod kahit may problema kasi wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Ganyan na ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa vida. Kung napakaligaya at kahangahangan sa pabatihan, di naghihingihan, iwasan ng tampo, kundi nagmamahal. Kaysa ng magpuri, kaysa ng pumawi sa Diyos natin ang mas nalangin. Tinipon niya tayo magkakapatid o magkasama-sama. Salamat po Panginoon ko sa mga biyaya binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago. At kung iisipin ang lahat ito, tunay na nagkila mo. Ibig po ang tulad ko, ano ang may gagantin ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Dumatay ka rin sa lago, ano ang may gagantin ko? Ang araw ay napakalapit na, kami yung kukunin na, at namin ka nang makikita, at tayo'y magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Dumatay ka rin sa lago, ano ang may gagantin ko? May galak, may tuwa, masaya sa piling ng Diyos. Sa pagkahirap na puso ay naglalaho, may awit, sayaw sa pagpupuri para sa Diyos. Dating ng pusong
pinagpalang niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya kalakasan sa bawat puso nagbabagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsambahan ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat puso nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsambahan ay para lang sa Kanya. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kailangan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupuri, ang pangalan ko'y dadakilain. Wala sa iyong maihahati, awit ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso mong ito'y sumisilang. Kapag sa'yo'y sumpasang, langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisilang. Habang sa'yo'y sumasang, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawinan ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at hanggang sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago, sa kapangyarihan mo kami ay lubos na magtitiwala, na ay Kanyang nilalang upang purihin siya. Okay, sarap talaga magpuri sa iyo, Panginoon. Di na tayo pigilan pa ang pagdiriwang na nagdarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ko iaawit ng paburing pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Okay, sarap talaga magpuri sa iyo, Panginoon. Hindi na tayong pigilan pa ang pagdiriwang na nagdarama. Ikaw na ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako iaawit ng paburing pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri,
na katulad po. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsuman, kung ang ibigan, at kung may lalalitan, ikaw sa aming sandigan, hindi mo ko minabayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukahin ang pag-ibig ko, Jesus, iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na at buhay ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala lang ibang nanaisin, kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na ang buhay ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala lang ibang nanaisin, kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na ang buhay ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala lang ibang nanaisin, kundi ang pasalamatan ka. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Magagawa din ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. Kung tayo'y magsama-sama, di magsirain ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, di magsirain ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Gawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. Kung tayo'y magsama-sama, di magsirain ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailanman si Jesus ay buhay. Buhay kailanman, buhay, buhay, buhay kailanman si Jesus ay buhay. Tayo bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailanman. Tayo bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailanman si Jesus ay buhay. Buhay kailanman, buhay, buhay, buhay kailanman si Jesus ay buhay. Tayo bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailanman. Tayo bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Di ba ang iyong
ba ang hansay buhay? Di ba kasi nagdaramang sa pagkataon? Di ba ang hansay buhay? Di ba ang hansay buhay? Di ba ang nagdaramang sa pagkataon? Nagdaramang sa kway, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa pus, nagdaramang sa pagkataon. Di ba ang hansay buhay? Di ba ang hansay buhay? Di ba ang hansay buhay? Nagdaramang sa pagkataon, nagdaramang sa kway, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa pagkataon. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan nagkawihan sa kamanghamang-hamang-hani ang buwan. Siya na nga akong babalik dito upang tayo'y kukunin ang darangin. Kaharian sa kalangitan doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan nag-aawihan sa kamanghamang-hamang-hani ang buwan. Sino nga akong babalik dito upang tayo'y kukunin ang darangin. Sa kalangitan doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan nag-aawihan sa kamanghamang-hamang-hani ang buwan. Sino nga akong babalik dito upang tayo'y kukunin ang darangin niya. Kaharian sa kalangitan doon sa buhay na walang hanggan. Sa Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Sa Jesus ay di nagbabago, magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Sa Jesus ay nagabagdidas, nagabagdidas. Sa Jesus ay nagabagdidas, walang maling pagpakinggan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Purihin, purihin siya. Purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Bigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus din ibong lumilipalay, nagpupuri, bulat sa parang nagpupuri, ang hangin sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri, nagbigay ng pagpapala, puri siya. Bigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, puri siya. Si Jesus din
Nagbigay ng kagalakan, puris. Nagbigay ng kagalakan, puris. Bigay ng kagalakan, puris siya. Si Jesus Kriya. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh Lord, who is the coming King? For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory, amen. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. The name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have the victory. Oh, victory is victory. Hallelujah, I'm free. This victory, glory, glory. Hallelujah, yes, Lord. And I'm for me. Oh, victory is victory. Hallelujah, I'm free. This victory, glory, glory. Hallelujah, yes, Lord. And I'm for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. It's not by mine, nor by power, and by my spirit, send the Lord. It's not by mine, nor by power, and by my spirit, send the Lord. To this mountain shall we move. To this mountain shall we move. To this mountain shall we move. And by my spirit, send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the glory. I'm on my way to heaven, shout the glory. I'm on my way to heaven, shout the glory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free.
free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing and song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing and song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost, the Father that's giving me life, giving me life, giving me life. Bless the Holy Ghost, the Father giving me life. Jesus giving me life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Bless the Lord, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat. Magsabi ng praise the Lord. And praise God. At dito po sa mga natatapos ang ating pagpupuring ang masayang awitin sa ating pinakamalapay Zeus. At ay magpatuloy sa paggawain mo tayo dadako na sa ating mga malmanin na awitin. At ibinibigay ko na po pagkakataon sa ating mga kapatid, di ba, Brother Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kalbis po ating mong beloved brother John Aquino sa panguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy po mga minamahal, amen, tayo po muna ay sama-sama muling manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Through the earned prayer of our daily and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat malapay noon sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong lingkod, sa kalayaan na kami patuloy makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala, saan man kami nasumpungan malapi noon sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugas na linisin ang iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo pong iyong lingkod, maging mga papuring awitin na aming iaalay sa iyo. Mga espesyal na awitin malapit noon na aming pong hallelujah aawitin para sa iyo. Hallelujah. Patuloy kami lingapin malapit noon. Lingapin mo po kami. Samahan. Hallelujah, ibuhos ang matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan. Puspusin mo kami ng isang tong Espiritu through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cause out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah.
sa aking kasalanan. Bigat ng krus yung pinasan, dakila ang pag-ibig mo. Puno ay iniwan mo, pagbaligtas ako, dakila ang habag mo. Dahil sa mga sugat mo, inagaling ako, iaalay ko ang lahat sa'yo. Puso at kaluluwa, buhay at lakas ko, ang labi ko'y magpupuri sa'yo. At magpakailan pa man, ikaw, Jesus, pasalamatan. Ikaw lamang, Jesus, ang aasahan ko. Sa'yo lamang, Jesus, mananalig ako. Ikaw ang dahilan, kaya't naglilingkod
aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Dakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming kamay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming kabahay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming kamay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming kamay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Mula na ika'y makilala ko, nangako na buong buhay ko'y alay sa'yo.
nangako ng buong buhay ko'y alay sa'yo, sapagkat mahal kita. Awit ko'y sumasamba, dalangin kong ito'y tanggapin mo. At nagtagal ako sa piling mo, sampit ng labi ko'y laging papuri sa'yo. Di ko lubos na maisip ang tulad ko ay ibibig. Dalangin ko ang pag-ibig ko sa'yo'y di malangit. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsamba, inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama ang init na pag-ibig ko. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsamba, inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama ang init na pag-ibig ko. Kung aking balikan dati kong kalagayan, buhay na puno ng lungkot, gulo sa isipan, ako'y naluluhan at ako'y nahihirapan. Maliit ang puso ko, bulag ang mga mata ko, sa espiritu kalagayan. Litong-lito ako dahil sa aking mga natamo, mga pagkukulang ko sa'yo, Panginoon. Ngunit ang dakilang kahabangan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, nag-aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, sumasamba pangalan mo. Ako isang mahina,
sa aking mga natamo, mga pagkukulang ko sa'yo, Panginoon. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko. Nag-aakit ang gabi, ang banal na salita mo. Kaya ngayon'y naririto ako, sumasamba sa pangalan mo. Kung isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko. Nag-aakit ang gabi, ang banal na salita mo. Kaya ngayon'y naririto ako, sumasamba sa pangalan mo. Isang mahina, Panginoon, ako'y kung aking balikan ang dati kong kalagayan, buhay na puno ng lungkot, gulo sa isipan, ako'y naluluha at ako'y nahihirapan. Manhid ang puso ko, bulag ang mga mata ko, sa espiritong kalagayan, litong-lito ako, dahil sa aking mga natamo, mga pagkukulang ko sa'yo, Panginoon.
na lang dumating sa buhay ko ng aking tanggapin ang banal na salita mo. Kayo ngayon naririto ako. Hallelujah. Sumasamba sa pangalan mo. Ako isang mahina, Panginoon.
across the bridge. There's no more pain. Oh, the sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. An angel of the Lord came down to earth one day, and he started to be
purihin po ang ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Alang-alang po sa mga bisita, mga minaman sa ating mga webcast viewers upang malaman natin bakit natin pinupuri, niluwalhati ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dito po sa banal na kasulatan, mga minamahal, isa lang po na talata na aking babanggitin. Marami po mga minamahal mga talata kung bakit po tayo umaawit ang papuri sa mahal na Panginoon upang maunawaan po natin mga minamahal sa mga baguhan, sa mga bisita, sa ating mga webcast viewers. Dito po sinasabi mga minamahal sa 147:1 ng banal na kasulatan sa awit mga minamahal. Sinasabi ni ganito ang pagkasabi mga minamahal, purihin ninyo ang Panginoon sapagkat mabuting umawit ng mga pagpuri sa ating Diyos, sapagkat maligaya at ang pagpupuri ay nakalulugod. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo mga minamahal. Darako po tayo mga minamahal sa pangalawang yugto po, mga minamahal ng ating banal na gawain po mga minamahal. Sapagkat sinasabi po ng banal na kasulatan mga minamahal, dito po sa 111 po mga minamahal, ganito po ang pagkakasabi mga minamahal. Dito po sa banal na kasulatan, pagkakasaad po dito sa 111 ng 4, kanyang ginawa ang kanyang mga kababalagang gawa upang alalahanin, mga minamahal. Ang Panginoon ay mapagbiyaya at puspos ng kahabagan. Yun po yung pagkakasad dito, mga minamahal. Kanyang ginawa ang kanyang kababalagan upang alalahanin, mga minamahal. Siya ay puspos ng mapagbiyaya siya at puspos ng kahabagan. Ito po yung natanggap namin, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon kung bakit kami magpapatutuo, mga minamahal. Amin daw alalahanin, mga minamahal, ang mga manggawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ang Diyos nga po, sinasabi ng banal na kasulatan, siya po, mga minamahal, mapagbiyaya, natanggap po natin, mga minamahal, ang biyaya na sagana na tinanggap natin sa mahal na Panginoon. Ang sabi po ng banal na kasulatan karugtong noon, siya ay puspos ng kahabagan, mga minamahal, at natanggap po natin ang kahabagan ng mahal na Panginoon. Yung kagalingan ng ating karamdaman na wala na pong kagalingan, pagbabago ng ating buhay, mga minamahal, walang kapayapaan, kagalakan sa ating puso, natanggap po natin yan, mga minamahal, katugunan ng ating pananalangin, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, tinanggap natin ang libre, ibahagi natin ang libre sapagkat sinasabi din ng banal na kasulatan, mga minamahal, hindi lang para sa atin ito, mga minamahal, kundi ang pagpapatutuo na ito, mga minamahal, sa mga baguhan, sa mga bisita, mga minamahal, sa ating mga webcast viewers, sapagkat sinasabi din ng banal na kasulatan, mga minamahal, dito po sa awit 103, awit 96:3 po, mga minamahal. Ganito po ang pagkakasabi, ipahayag ninyo ang kanyang kaluwatian sa mga bansaang kagilalas niyang magawa sa lahat ng mga bayan, mga minamahal. Kaya pinag-uutusan po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, na atin daw ipahayag, hindi lang mga minamahal ating alalahanin, kundi ipahayag natin upang magkaroon ng pag-asa, mga minamahal, ang ating mga minamahal na kababayan, mga minamahal. Sa ating mga bisita, mga minamahal, sa ating mga webcast viewers, ang tayong gagawin nyo, mga minasumampalataya kayo, kinig kayo ng mainam at papangyarihin po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kaya po, mga minamahal, narito po ang pinagpala nating mga kapatid, mga minamahal, na maghahayag ng kaluwatian ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo na ating natanggap po, mga minamahal. Babanggitin ko pang 4 na magpapatuto po dito, mga minamahal, upang sila din po ay makapaganda, mga minamahal. Unang magbabahagi po ating beloved Elder Brother Dio Rodriguez po, mga minamahal. At sundan po siya ng ating beloved Sister Salvador de la Cruz po, mga minamahal. At sundan po siya ng ating beloved Brother Sander de los Santos po, mga minamahal. Ang pang-4 po dito, mga minamahal, ating beloved Sister Jemina Benitez, mga minamahal. Bago po tawagin, mga minamahal, ang pinagpala ng ating mga kapatid, mga minamahal, ay malaya muna akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, ang pinakamataas na pagpupuri,
Waluwalhati pagsamba pasasalamat, walang iba kundi sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Sa ating mga parents in the Lord, we always remember them and cherish the blessed and memorable and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa ating mga beloved pastoral workers po, magandang hapon po sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier po, na minamahal sa kanyang beloved daughter po, mga minamahal, ating beloved sister, magandang hapon po, mga minamahal. Ganon din po, kung nakalimutan sa kanilang mga anak, mga manugang nga po, magandang hapon po. Praise the Lord po. Sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa ating mga baguhan, sa mga ating mga bisita, sa ating mga webcast viewers, magandang hapon po at magandang Merry Christmas po sa ating lahat, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Dio Rodriguez po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Brother Dio, praise the Lord. Amen. Kung halimbawa hindi pa po handa ang ating beloved brother Dio Rodriguez, mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Sander de los Santos po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Salvacion de la Cruz. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Beloved brother Sander de los Santos po, mga minamahal. Praise the Lord po, andyan na po ang ating mahal na kapatid, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Ating beloved brother Dio Rodriguez po, mga minamahal, siyang unang magpapatuto, mga minamahal, siya po nauna po, mga minamahal. Sundan po siya ang ating beloved sister Salvacion de la Cruz po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinaparat sa pagbuburi, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At ako po hallelujah, buwabati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah. At lagi po natin inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida at ganoon din ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher kay Buboy Nier, ganon din sa kanilang mahal na kay Ate Miser, at ganon din po sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah, sa ating mga minamahal na beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah, sa pinagpalang hapon po sa ating lahat. Amen. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ako po nagpapasalamat sa dakilang Diyos, hallelujah, na ako'y nabigyan ng pagkakataon upang papurihan, pasalamatan ng dakilang Diyos, hallelujah. Tunay na napakaraming dapat ipagpasalamat sa ating dakilang Diyos, hallelujah, hallelujah. At tuloy po na sorpresa niyo, balikod, talaga alam na minamahal na magpapasalamat, minamahal. Kaya ako'y napatakbo mo, minamahal, hallelujah. Ngunit maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako po'y nabigyan ng pagkakataon, minamahal, hallelujah. At minamahal, hallelujah. At sa grabing pasalamat, lalo na sa buong taon na ito, minamahal, nandiyan ang grabing pagsalamat sa pinakamamahal Panginoon na laging pinanghawakan ng bawat sa atin, minamahal. Lalo na po ang inyong manlingkod, kung aking isipin, ang dating buhay, minamahal, na talagang grabing napakagulo, minamahal. Walang kapayapaan, hallelujah, sa puso't isipan, hallelujah. Punong-puno ng karamdaman, minamahal, hallelujah. Walang Diyos na dumirinig, hallelujah. Akala ko nga minamahal, talaga minamahal. Walang Diyos, hallelujah. Ang Diyos drawing lang, ang Diyos sinasabit lang na talagang wala, parang wala lang minamahal. Ngunit dito napatunayan minamahal, hallelujah, na tunay minamahal. Sa ministeryong ito, pinakilala ng man of God na may totoong Diyos at buhay na Diyos na dumirinig ng panalangin, hallelujah. Hallelujah, dahil yung manlingkod, minamahal natin, dati nga po, minamahal, ako po ay colon cancer, minamahal. Butas-butas po ang aking bituka. Grabe, pasantabi po minamahal sa mga may nagbe-break, minamahal. Dahil yung balingkod, minamahal, talagang grabe ang dugong lumalabas po sa akin. Nandun, minamahal, talagang ang inyong balingkod, minamahal, talagang nagkandabaon-baon sa utang, nasabayan pa yun ng isa pong karamdaman na aking mahal na anak, minamahal, talagang may karamdamang skin disease mula ulo hanggang talampakan, minamahal.
Talagang sabay kami niya, minamahal, hallelujah. At hanggang sa grabing pagpapagamot, sabay kami, minamahal, hallelujah. Nagkanda baon-baon kami sa utang, minamahal. Naubos ang lahat ng pwede naming ibenta. Walang-wala na kami, minamahal, hallelujah. Negative, minamahal. Hanggang sa minamahal, hallelujah. Buti ng napakabuti ng ating dakilang Diyos. May ginamit ang pinakamamahal ng Panginoon na nag-share po sa amin, minamahal, kung gaano kabuti ang pinakamamahal ng Panginoon. Sa madaling sabi, minamahal, kami nabautismuhan sa gawain ito, minamahal, hallelujah. Nando, minamahal, talagang sabi ng mga minamahal na manggagawa, wala kayo ibang dapat gawin kundi patuloy lang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Bagamat wala pa tayong pananampalataya, minamahal, dahil tayo nag-observe lang, nag-aantay kung anong mangyayari, minamahal. Ngunit, hallelujah, sa grabing kahabagan ng Diyos, hallelujah, wala pa akong isang buwan, minamahal. Kami pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Amen. Praise the Hindi ko Lord. masabing yun, minamahal, ay pananampalataya dahil ang inyong lingkod. Hindi ko rin alam kung paano talaga manampalataya at magtiwala sa dakilang Diyos. Ngunit tayo mapalad sa lahat ng mapalad, minamahal, dahil tayo pinakikitaan kaagad ng Diyos ang dakila at grabing mga himala, mga tanda, minamahal, upang tayo magsitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo, minamahal, hallelujah, pag inyong lingkod, medyo wala pang isang buwan, minamahal. Ang inyong ang mahal na anak, minamahal, na punong-puno ng skin disease mula ulo hanggang talampakan, wala pang isang buwan, pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon, walang gamot-gamot, minamahal. Maging inyong lingkod, pagbalik ko sa aking kinaupuan, maging nalimutan ko ng aking karamdaman, minamahal, na ako pala may karamdaman, hallelujah, nabutas-butas ang aking mga bituka. Ako rin hanggang sa mga oras na ito'y pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord. There's so much there is Jesus. Nagkaroon po ko ng butas ng bitukang iyan, minamahal, 23 anyos pa lang ako, minamahal. Ngayon, hallelujah, going 55 na po ako, minamahal. Napakaraming taon na po ang dinagdag ng pinakamamahal na Panginoon. Grabe po, minamahal, grabing payat ko noon, minamahal. Ngayon, minamahal, grabing lusog na binigay sa akin ng pinakamamahal na Panginoon. Bilang patunay, minamahal, na yung aking bituka na dating butas-butas. Na bagamat ngayon talagang ako'y pinalusog na dapat sana lalo pang nagputukan. Ngunit kung talagang magpagaling ang ating Diyos ay totoong kagalingan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At grabe ho mga pagpapala, minamahal, sa patuloy na paglilingkod, maging sa sari-sari pa mga karamdaman. Dahil ang inyong balingkod din, minamahal, talagang meron po akong karamdaman, minamahal, na talagang nandun na meron po akong high blood, sakit sa puso pa, minamahal, hallelujah. Nandun, minamahal, talagang dumating ang mga bagay na yan, minamahal, dahil na rin sa grabing pagkukulang, dahil ang inyong balingkod, minamahal, matagal din pong nawalay sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na ako, minamahal, ay talagang nandun, nagkaroon ng malaking pagsubok sa buhay na minamahal. Talagang ngunit salamat sa ating dakilang Diyos, ako'y binalik ng pinakamamahal na Panginoon, kinahabagan ng dakilang Diyos. At minamahal, nandun nga po, minamahal, nagkaroon din ng karamdaman, sakit sa puso, high blood, minamahal, na talagang inyong banlingkod ay talagang hindi na makahinga. Kapag sinusumpong po ako ng aking sakit sa puso, magiging mga BP ko, minamahal, talagang tumataas, umaabot ako ng mahigit 200 over mahigit 100, minamahal. Hallelujah, talagang halos nasubukan ko na rin po, minamahal, na talagang halos, minamahal, na talagang halos mamatay, nag-itim na ang aking kuko, mga kamay ko, minamahal, talagang yung aking hininga talagang unti-unti nang nawawala, minamahal, hallelujah. Ngunit kapag kahit patuloy na nalalagot ang iyong hininga, hallelujah, nandun minamahal, talagang halos pakiramdam mo na talagang mahuhugutan ka na ng buhay, patuloy ka magtiwala sa ating buhay na Diyos, hallelujah. Kailanman, minamahal, hallelujah, hindi ka mapapahiya, hallelujah, pag ikay nagtiwala sa dakilang Diyos, hallelujah. Alam niyo, minamahal, lalo na nung nagkaroon ng karamdaman ko yun, minamahal, na talagang dahil noon, minamahal, nung ako'y tinakbo nun sa ospital, sabi ng doktor sa akin, wag mong kakalimutan uminom ng mga gamot na ito. Dahil pag kinalimutan mong uminom sa mga gamot na ito, sigurado mamamatay ka. Talagang ang inyong lingkod, nahintakutan din talaga ako, minamahal. So, ibig sabihin, ilang buwan din akong nag-inom, minamahal, at malimit din akong inaatake, minamahal. Tuloy, minamahal, lagi akong nagpapaalam sa ating bilabad kuya, bilabad ate, na ate, hindi ako makakadalaw, sinusumpong ako. Hallelujah, hanggang sa dumating na lamang isang araw sa akin, minamahal, hallelujah, na parang nung umiinom ako ng gamot, para akong biglang nagulat sa aking sarili. Sabi ko, ano to nangyayari sa akin? Dati nga, butas-butas ang bituka ko, hallelujah, grabe, minamahal, nag-aantay na lamang ako ng kamatayan. Pinagaling ako ng buhay na Diyos. Tapos ngayon, mag-iinom ako ng gamot. Ano nang nangyari? Sabi ko, itinapon ko lahat yung gamot ko, minamahal. Ang maintenance ko noon, mahigit 4,000 kada buwan, minamahal. Iba pa yung check-up na after 2 weeks sa doktor, minamahal. Kaya napakalaki rin gastos, minamahal. Ngunit alam nyo, nung pagkatapon ko ng aking gamot, after
After 2 weeks, inatake po ako, minamahal. Nando, minamahal, talagang pagdating ng madaling araw, minamahal, hindi ako makahinga. Hirap na hirap akong huminga, minamahal, na nando, minamahal, talagang yung aking kamay, kulay, wala nang kulay yung kamay. Aking kuko, minamahal, kulay itim, minamahal. Kapag ka, dahil talagang sinusubukan nila akong banyusan ng mainit na tubig, minamahal, kahit yung mainit na talagang napakainit, minamahal, kapag hinahawakan ko ng aking kamay, halos wala na akong maramdaman, minamahal. Alam niyo, minamahal, hallelujah, talagang aking mga mahal sa buhay. Pilit na nila akong itinatakbo sa ospital, hallelujah. Ngunit sabi ko sa kanila, minamahal, huwag kayong mag-alala. Buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo, minamahal, hallelujah, doon sila talagang nag-iiyak na sila, minamahal, dahil nakita ang sitwasyon ko, minamahal, talagang unti-unting nawawala, maging boses ko, hindi na ako nakapagsalita, hanggang sa pabagsak na ako ng pabagsak, hanggang sa nakalugmok na lang ako sa lupa, sa semento, minamahal. Ngunit patuloy akong nagpupurit, nagpapasalamat sa dakilang Diyos. Ang ginagamit ko na lamang ay isip dahil hindi ko na kaya magsalita, minamahal, hallelujah. Sabi ko nga sa aking mamahal sa buhay, bahala at buhay ang ating Diyos. Patuloy ako nagtiwala sa pinakamamahal na Panginoon. Ako'y nagpasalamat sa dakilang Diyos. Sabi ko sa pinakamamahal na Panginoon, buhayin mo na ako, mahal Panginoon. Salamat. Kung kunin, maraming salamat din. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, hallelujah. Nung patuloy na nagpupuri ang sa aking isip na lamang po, minamahal. Alam niyo, minamahal, di katagal, unti-unti akong lumalakas, hanggang sa mga oras na ito, minamahal, hallelujah, na talagang umabot na halos 5 taon na po nakakalipas, minamahal, na yung mga maintenance, minamahal, itinapon ko lahat, hindi ako nagme-maintenance, minamahal. Kailaman nung itinapon ko yung aking maintenance, hindi na ako sinumpong ng sakit ko sa puso at sakit ko sa high blood, hallelujah. Tunay na napakabuti ng dakilang Diyos. Ang tunay talagang maintenance sa mga Kristiyano, minamahal, hallelujah. Ang pagdalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon 3 times a week, ang laging pagpupuri maging sa ating mga tahanan, minamahal, hallelujah. At pag-aaral ng salita ng Diyos, minamahal, yan ang maintenance ng Kristiyano, minamahal. Talagang tunay, minamahal, proven niya, minamahal, ikay talagang lalakas at palalakasin ng dakilang Diyos, hallelujah. At napakarami po kong pagpapala, minamahal, maging yung malingkod, talagang walang trabaho. Ngunit salamat sa dakilang Diyos na patuloy ako nagtiwala, binigyan ako ng trabaho ng pinakamamahal na Panginoon na hindi makakagambala sa aking paglilingkod. Binigyan po ako ng pinakamamahal na Panginoon ng food cart, nakakapagtinda po ako ng fishball, kikiam, squid ball, minamahal, maging Shanghai, ibang mga frozen goods, minamahal. Hallelujah, ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos na nagpo-provide, hallelujah, na lahat ng pangailangan na mahal, maging napakaraming ginamit na tao. Alam niyo, minamahal, hindi ko maalala, minamahal, at wala akong maalala sa patuloy na paglilingkod na pagtitiwala sa dakilang Diyos. Wala akong oras na maalala na kami pinabayaan ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran, kaya tayo papalad sa lahat ng mapalad na mahal. Napakarami pa mga instances na ginawa ng dakilang Diyos, mga aksidente, minamahal. Hallelujah, talaga nandiyan. Grabing pag-iingat ng dakilang Diyos, hallelujah. Lalo na, minamahal, mababangga ka na, minamahal, pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord. Nandiyan lagi mapagpalang kamay ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya hallelujah, talagang walang kalugihan sa paglilingkod sa dakilang Diyos. Ito'y grabing pagpapala na nagmumula sa pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Kaya maging sincere tayo sa paglilingkod, minamahal. Tunay na walang kalugihan, minamahal. Kaya't ang lahat ng kapurihan, pagpapasalamat ay tanging sa pinakamamahal na Panginoong po lamang. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. For with God, nothing shall be impossible. Palakpan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy po kayong may nakikinig, mga minamahal natin mga bisita sa ating mga webcast viewers, para sa inyo po, mga minamahal patutong ito, mga minamahal po, nagkaroon po kayo ng pananampalataya. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aging tinatawagan na po ang ating beloved sister Salvacion de la Cruz po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother Sander de los Santos po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at paparangal ay sa ating pinakamahal na Panginoong Sus po lamang. Ako ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, beloved brethren and visitors.
Ako po ay nagpapaabot ng mapagpalang hapon po sa ating mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Jesus dahil hindi man po karapat-dapat, binigyan na po ako muli na pagkataon upang siya ay papurihan at pasalamatan. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay nagpupuri, pasalamat sa ating pinakamahal na Jesus dahil isa po kami sa kinhabagan ng ating pinakamahal na Jesus upang makilala po dito sa ating banal na gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, hallelujah. Ako ay nagpupuri at pasalamat sa ating pinakamahal na Jesus dahil, hallelujah, dahil nung panahon ng pandemic, mga minamahal, hallelujah, po isa po kami sa natamaan ng COVID-19, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, salamat po ko sa ating pinakamahal na Jesus dahil sa karamdaman na yan, mga minamahal, hindi man po kami karapat-dapat. Isa po kami sa kahinabagan ng ating pinakamahal na Jesus, hallelujah. Sunod dalangin na ating beloved Pastor, Evangelist Wildy Almeida, gumaling po kami sa karamdaman na yan, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamahal na Jesus dahil po sa himala niya binigay sa aming buhay nung panahon na aking beloved husband po na stroke, mga minamahal, hallelujah. Nandiyan na po na, yan po ang malaking pagsubok po namin naranasan sa aming buhay dahil, hallelujah. Panahon na yun, mga minamahal, nandiyan po na aming paglilingkod po, mga minamahal, ay nagkukulang po kami sa ating pinakamahal na Jesus dahil panahon na po yan, pandemic, mga minamahal, hallelujah. Nandiyan na po na hindi po kami nakakadalo sa ating banal na gawain dahil nandiyan na po na, hallelujah. Sobrang higpit po, mga minamahal, doon sa banal na gawain, hallelujah. At isa po mga minamahal na sa live streaming lang po kami nanonood, mga minamahal, hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah. Hallelujah. Naranasan po namin ang pagsubok niyan dahil sa aming mga kahinaan, mga minamahal. Nandiyan na po nagmilabi na span na stroke, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na po na hindi ko po amin nakalain yan, mga minamahal. Hallelujah, na mabubuhay pa dahil sa panahon na yung mga minamahal, nandiyan na po na hinahabol-habol na po niya kanyang hininga, mga minamahal. Nandiyan na po na nangingitim na po kanyang labi. Hallelujah, naubusan na po ng oxygen, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamahal na Jesus dahil kinahabagan po yan aking beloved husband. Nandiyan na po na nawawala na po ng malay yan, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na po na may naririnig na po siya na busis sa kanyang, hallelujah, kaliwang tainga, mga minamahal. Nandiyan na bumubulong ni isa na ipikit ang kanyang mata. Hallelujah. Kapag ipipikit na po ang kanyang mata, halos mawawalan na po siya ng hininga, mga minamahal. Tapos mayroon din po mga minamahal na bumubulong sa kanyang kanang tainga na, anak, huwag mong ipikit ang iyong mata. Salamat sa ating pinakamahal na Jesus dahil kinahabagan po aking beloved husband. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Anong panahon na yun, mga minamahal, nandiyan na. Hallelujah. Yung kanyang bibig, mga minamahal, hindi na po bumubukayan. Hallelujah. Ang ginawa ko lang po, mga minamahal, nilalagyan ko po ng Sara yan para makahinga, mga minamahal. Habang nandyan po, mga minamahal, na naisip po, pinapaisip po sa akin ng pinakamahal na Jesus upang bangkitin po ang makapangyarihang salita ng 3 beses po ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Yan po, mga minamahal, ay bigla po na numbalik ang kanyang ulirat, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. So much, Hallelujah. Hallelujah. Hindi pa po nagtapos yan, mga minamahal, hallelujah, dahil parang hilo pa po siya, mga minamahal. Nandiyan na po na hindi pa po talaga normal. Hallelujah. Nandiyan na po na yung aking beloved daughter na kinukumbinsi na po siya upang dalhin po sa ospital upang tingnan po yan, mga minamahal, dahil hallelujah. Dahil ang sabi nga ng aking beloved daughter, nandiyan po na uulit pa daw yun, yung mga minamahal. Hallelujah. Sa kalaunan po, mga minamahal, na kumbinsi din ang aking beloved husband. Hallelujah. Upang dalhin po sa ospital, nandiyan po na naglakad po siya, mga minamahal, upang sumakay po sa, hallelujah, sa barangay, na, hallelujah, ambulance ng barangay, mga minamahal. Hallelujah. Pagdating po doon sa ospital, mga minamahal, sa emergency, habang ina-interview po yan aking beloved husband, nandiyan na po na maya-maya po, mga minahal, hindi na po niya magalaw po yung kanyang kaliwang kamay, ganunin po ang kaliwang binti, mga minamahal. Then, nag-declare na po yung, nag-interview sa kanya na stroke nga daw po, mga minamahal. Nandiyan na po, dali-dali po sila, tingnan yung kanyang, hallelujah, ECG, mga minamahal, hallelujah.
Then mga minamahal, hallelujah, nandiyan na po na yung aking beloved husband, wala na pong malay yan, hindi na po makakausap, tulog na po yan mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal Pang Jesus dahil, hallelujah, na panahon na yun mga minamahal, sobrang higpit po mga minamahal sa hospital dahil kasagsagan po ng COVID-19 yun mga minamahal. Ang hirap po, hallelujah, nandiyan na po na bago po may admit yan na swab test pa mga minamahal, hallelujah. Hanggang sa matagal po yan bago po mag-admit dahil panahon na yun mga minamahal, sa labas pa yung mga pasyente, nag-aantay mga minamahal, hallelujah. Then sabi pa nga po, CT scan nga daw po, hallelujah. Subalit yung nagsi-CT scan mga minamahal, nakalive, hindi po na-CT scan pa yan kagad-agad mga minamahal, hallelujah. And then yun, pagkating kinabukasan mga minamahal, nandiyan na po na nasa CT scan na aking beloved husband. Nandiyan po mga minamahal, nakita po sa kanyang likanang ulo na sobrang laki po ng kanyang blood clot mga minamahal, hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na resulta po sa kanyang mga lab test, nandiyan na po na sobrang taas ng kanyang kolesterol, ganun din po ang kanyang BP, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, nandiyan po na, hallelujah, 5 days po yan natulog yung aking beloved husband, mga minamahal, walang malay yan, hallelujah. Nandiyan na po nararanasan din po niya, mga minamahal, na, hallelujah, hallelujah, nandiyan na po na kanyang katawan po, umihiwalay na po sa kanyang, yung kaluluwa po pala, sorry po, ang kanyang kaluluwa po umihiwalay na po sa kanyang katawan, mga minamahal, nandiyan na po na nakikita na po niya ang kanyang katawan na nakahiga po sa hospital bed, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, nandiyan na po na, hallelujah, paikot-ikot lang daw po sa pasilyo, mga minamahal, nababangga na po yung mga tao, nandiyan na, hallelujah, hindi na po siya nakikita, mga minamahal. Subalit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamahal na Pang Jesus dahil isa po siya sa kahinabagahan, mahal na po na ating pinakamahal na Pang Jesus dahil sa unat dalangin na ating beloved pastor, mga minahal. Yan na po na nakarinig po siya ng busis, hallelujah. Na anak, bumalik ka sa iyong higaan at ang lahat po ay gawin ko normal sa iyo, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Pang Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na pasalamat din na po sa ating pinakamahal na Jesus dahil sa aming bill, paglabas namin na umabot po kami ng 16 days sa hospital na yan, mga minamahal, sa kabagan ng mahal na Panginoon, nandiyan po na wala po kami binayaran kahit 5 yan, mga minamahal, dahil covered po ng PhilHealth, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamahal na Jesus dahil hindi man po kami karapat-dapat, mga minamahal, ay kinahabagan po niya kami, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Pinapasalamatan ko rin po ating pinakamahal na Pang Jesus dahil po sa mga pagpapala namin tanggap sa araw-araw na hindi po niya kami pinagkukulang. Hallelujah. Kamat hindi man po kami karapat-dapat. Hallelujah. Paging papalang material man, physical, spiritual, pagpapala. Hallelujah. Hallelujah. Hanggang dito na lang po mga minamahal. Lahat ng kapurihan, pagdadakila, papasalamat sa ating pinakamahal na Pang Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo, mga minamahal. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Sander de los Santos po, mga minamahal. At sundan po siya ng huling magbabahagi ating beloved Sister Jimena Benitez. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Doble ka lang po sa ating beloved Honorable Evangelist Phil Estrada Almeida, gayon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeida, na hindi natin makakalimutan ang kanilang turo't aral po, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Aking binabati rin po ang kanilang mga anak. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran, sa nanonood ng live webcast, sa inyo po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Ang mapagpalang hapon po sa inyo po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Hindi man karapat dapat mga minamahal na tumayo dito sa banal na pulpito, mga minamahal, ngunit marapat dapat lamang mga minamahal, karapat dapat lamang na purin na ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang
God is good all the time God is good mga minamahal, sapagkat tayo pinagsama-sama muli mga minamahal. Ako'y nagagalak na makita kayo mga minamahal na kapatiran, na yung iba na sobrang layo ng pinanggalingan, ngunit narito upang magpuri mga minamahal. Talagang nakaka-bless mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, ako'y nakakilala sa mahal na punis sa pamamagitan lamang ng TV program mga minamahal. Aking maalala nung ako'y magka-college mga minamahal. Talagang nung time na yun walang magawa sa bahay mga minamahal. Talagang ako'y napahilig ng panonood ng TV mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang sa aking paglipat ng TV program mga minamahal, nandyan nakikita ko ang banal na gawain mga minamahal. Ngunit dyan ay aking dinadaanan lamang mga minamahal sa paglipat. Hanggang sa mga minamahal, talagang isang araw mga minamahal, nagtry akong panoorin ng banal na gawain mga minamahal. Talagang nung time na yon, simula nun mga minamahal, talagang nakahiligan ko ng manood ng banal na gawain nun mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang halos araw-araw pinapanood ko na. Hanggang sa mga minamahal, talagang may aking maalala nun, may radio program pa sa Dagupan mga minamahal. Yan, palagi kong pinapakinggan yun mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y binigyan ng pagkakataon mga minamahal. Talagang hinanap ko ang banal na gawain mga minamahal sa mga minamahal. Natagpuan ko ang banal na gawain mga minamahal dyan sa may Lukban mga minamahal. Talagang unang dalo ko, yan ay tinanggap ko agad ang bautismo mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, bilang kabataan nun mga minamahal, talagang mag-isang dumadalo lang mga minamahal, walang nag-guide mga minamahal. Ako'y napaiwalay na sa banal na gawain mga minamahal. Siguro buwan lang akong nakadalo mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y napaiwalay na nandyan. Ako'y nag-college. Hanggang sa mga minamahal, nandyan ako'y natutong magbisyo mga minamahal, nandyan sa paggamit ng marijuana. Halos sa aking pagpasok mga minamahal, aming pagpasok sa school, talagang kami nakatik ng marijuana at lasing mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, halos ganun ang ginagawa namin araw-araw. Minsan maghanap ng gulo mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang sa aking pagka-college mga minamahal, ako'y napabarkada. Hindi na ako nakagraduate mga minamahal, third year mga minamahal lang. Hanggang sa ako'y nagplanong magtrabaho sa Cavite mga minamahal, ako'y napadako doon mga minamahal. Akala ko ang bisyo na yan, pag-inom ng alak, paggamit ng marijuana, yun lang. Hanggang sa mga minamahal, doon na ako natuto ng gumamit ng tinatawag na shabu mga minamahal. Grabe ang paggamit ko doon mga minamahal. Talagang nung ako'y natuto doon mga minamahal, talagang kahit sang lugar yan, pinupuntan namin, makatik lang ng shabu mga minamahal. Talagang grabe, halos wala ng tulugan kinabukasan. Papasok pa sa trabaho. Ganun ang cycle ng aking buhay doon mga minamahal. Talagang hanggang sa dumating ang punto mga minamahal na grabe, napakagulo ng aking isip, sapagkat sa pagbaba ng aking tama sa drugs mga minamahal ay pumapasok na sa aking puso at isipan ng kalungkutan mga minamahal. Nandiyan ang depression mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y nagplanong umuwi dito sa lugar natin mga minamahal, sa Pangasinan. Year 2012 noon mga minamahal, ako'y umuwi dito. Akala ko ang bisyo na yan maiwasan ko. Patuloy na nagpatuloy ang pagbibisyo na yan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, anong panahon ni Duterte mga minamahal, yan yung mga aking mga kasamaan mga minamahal, natukhang mga minamahal. Ngunit kabagan ng mahal na Panginoon, bagamat nung time na yun mga minamahal, ang aking mga kasama na natukhang sila nagre-report palagi sa kapulisan mga minamahal. Ngunit ako hindi napasama. Hanggang sa mga minamahal, minsan 2 beses to mga minamahal sa isang gabi na aking naalala ang banal na gawain mga minamahal. Talagang pinanood ko sa YouTube nung time na yun. Ako'y sabog sa shabu mga minamahal. Talagang napaluha po ako mga minamahal na mapanood ang banal na gawain. Simula nun mga minamahal, yun ang ako'y nag-desire sa aking puso na hanapin muli ang banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa itong year 2016 mga minamahal, kami nanumbalik mga minamahal. Talagang pagpasok ko po lang dyan sa may gate, talagang ramdam ko ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ang ginawa ko lang, nagpatuloy ng dumalo.
3 beses sa isang linggo mga minamahal, talagang ang bisyo na yan mga minamahal, ang pag-iinom ng alak, paggamit ng shabu mga minamahal, talagang inalis na ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Ako'y binagano ang lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat saganang sa akin mga minamahal na sa aking sarili hindi ko kayang alisin yan mga minamahal, sapagkat ang bisyo na yan talagang kapag natikman mo mga minamahal, talagang yan ay napakasarap. Ngunit napakadakili ng mahal na Panginoon, talagang binago na ako mga minamahal. Hallelujah. Yan po mga minamahal sa bungat dalangin po ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida. Hallelujah. Kaya napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal sa kanyang pag-iingat din sa akin mga minamahal. Itong November lang mga minamahal, talagang ako'y nadisgrasya sa aking motor mga minamahal. Siguro ang takbo ko noon 60 mga minamahal, hanggang sa mga minamahal may nakaparking na at sasakyan mga minamahal, yan ay biglang nag-U-turn mga minamahal. Siguro talagang pagtingin ko mga minamahal, yan ay babangga na yung motor ko mga minamahal. Talagang nakapag-preno ako, ngunit dinaan ko mga minamahal. Siguro nung 50 na ang ano ko, biglang yan ay sumalpok na sa kanyang sasakyan mga minamahal. Talagang ang tanging naisigaw ko lang mga minamahal, talagang totoo talaga ang pinapangaral ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida mga minamahal. Sa kapanganiban mga minamahal, isigaw lang natin ng hallelujah mga minamahal, tayo pag-iingatan ng pinakamamahal. Nung time na yun mga minamahal, talagang kitang-kita ko na babangga ang aking motor mga minamahal sa sasakyan na yun. Yan ay talagang nasintro mga minamahal sa kanyang gitna mga minamahal. Ang lakas ng ang lakas ng kalabog mga minamahal, talagang mga minamahal, parang may humawak sa akin mga minamahal na doon sa aking motor na hindi ako bumitiw mga minamahal. Talagang ang ginawa ko na lang, diniretso kong banggain mga minamahal. Talagang nung pagkatumba ko mga minamahal, talagang ginawa ko na lang, pinakaramdaman ng aking sarili, tinayo aking motor. Ngunit mga minamahal, gaano kabuti ang ating pinakamamahal, gaano katotoo mga minamahal, sa pagsigaw lamang ng hallelujah, praise the Lord, tayo pinag-iingatan mga minamahal. Ang natamo ko lang, isang sugat mga minamahal sa aking binti na maliit mga minamahal. Talagang kung aking isipin mga minamahal, nung time na yon, siguro kung kayo po yung nasa sitwasyon mga minamahal, talagang grabe. Hindi ko lubos maisip na hanggang sa mga oras to ako'y buhay pa mga minamahal. Ngunit isa lang po ang katotohanan mga minamahal, ang Diyos na ating sinasamba ay makapangyarihan mga minamahal. Tayo pa pinag-iingatan na totoo mga minamahal. Ang lahat ng to mga minamahal, talagang aking pinapasalamatan ng pinakamamahal. Dito na lang po pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patutuos. Beloved Sender de los Santos po mga minamahal. Bali tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang huli magbabahagi ating beloved sister Jimena Benitez po mga minamahal. Sundan po sila ng ating minamahal na mga awit. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila, pagluwalhati, tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Nagpapabot po ako ng doble paggalang po sa ating pong beloved parents in the Lord, na patuloy po nating inaalala ang mga naiwang banal na turo at aral po ng ating beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeida at beloved Assistant Pastor Lina Almeida. Bumabati din po ako sa kanilang beloved children. Sa inyo po mga minamahal po na kapatiran, baguhan man po or datihan, sa ating pong live webcast viewers, sa ating pong beloved elders at workers, na ating pong kapiling, sa ating pong beloved ordained preacher Kuya Bubuyer, sa kanila pong mahal na anak, sa inyo po lahat mga minamahal na kapatiran. Ako po'y nagpapaabot po ng isa pong pinagpalang tanghali na po sa ating lahat, at Merry Christmas po and Happy New Year. Amen. Praise the Ako Lord. po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon po na muli ko po siyang mapasalamatan sa lahat po ng kabutihan niya po ginawa sa aking buhay. Andiyan mga minamahal, pinapasalamatan ko pong lubos sa mahal na Panginoon Jesus sa buong taon nga po na ito na 2025. Talagang andyan na sa buong taon na ito, mga minamahal, andyan ang pag-iingat ng mahal na Panginoon Jesus, paggabayat, patnubay po sa bawat araw. Talagang hindi niya po kami pinapabayaan. Yung mga pangangailangan po namin, talagang pinoprovide po ito ng mahal na Panginoon Jesus.
Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maalala ko din po noon, mga minamahalong, hindi ko pa po nakikilala ating mahal na Panginoon Jesus. Isa din po ako noon na may karamdaman pong asma, mga minamahal, mula po sanggol po ako hanggang sa pagtungtong ko po ng high school. Andiyan nadala-dala ko po yan, na labis po nagpahirap sa inyo ang panglingkod. Talagang nalilimitahan po yung mga pwede ko pong gawin, na bawal din po ako mapagod. Andiyan po na maya't maya po inaatake po ako ng aking pong karamdaman po na asma. Andiyan na lagi po kami sa mga doktor, mga minamahal. Andiyan po na yung mga gamot po na nire-reseta po sa akin, talagang iniinom at binibili po namin yan. Ngunit pagdaan po ng araw at linggo, andiyan nababalik na naman po yung pagsumpong ng aking pong karamdaman. Andiyan na po ulit-ulit po yun. Cycle lang po, mga minamahal. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan po na binigyan niya po kami ng pagkakataon na makilala po namin siya dito po sa ating pong banal na gawain. Andyan po na nakakapakinig po kami ng mga patotoo at andyan po na tinanggap po namin ang bautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda, yung karamdaman ko pong asma, andyan po sa patuloy po na pagdalo, hindi ko po namamalayan. Ito na po pala pinagaling na po lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na talagang mula na ito sa mga oras na ito, mga minamahal, andyan na hindi na po ako ulit inaalipin po ng aking pong karamdaman, kahit labis ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoong Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil muli niya po ako iningatan sa aking pong pagbiyahe, pabalik nga po dito sa dako po ng San Carlos. Andiyan na makakapag-celebrate po ako ng Christmas at New Year. Andiyan nakapiling po aking pamilya, kahit lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoong Jesus. At marami pa po ako nais pasalamatan, ngunit talagang gahol po tayo sa oras, kahit pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon Jesus sa lahat po ng mga pagpapalang material, physical, financial, lalo't higit po ang pagpapalang spiritual, kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila at pagluwalhati, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid, beloved sister Dina Bunitis. Ang sabi ng mahal na Panginoon, sabihin mo sa inyong pastor na lulugod ako sa inyong ginagawa. Kapatid natin namatay, mga minamahal. Ayaw niya na umalis sa langit, mga minamahal. Ngunit siya pinababa ng mahal na Panginoon. Kaya nagkakaroon po ng mga katugunan ng ating mga panalangin, tagumpay natin, mga minamahal, sapagkat siya po ang pinili, tinirang nilang isa na mahal na Panginoon, ating beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda, ating beloved Assistant Pastor Linas si Almeda. Sabihin mo, ako'y nalulugod sa inyong ginagawa. Purihin po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Diyan na po nagtatapos ang buhay na patuto. Mga minamahal, tumayo po tayo. Samahan po natin ating beloved Finest Generation Choir sa papuring awit alay sa ating dakilang Diyos na buhay. Sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Amen and amen. Praise the Lord. We got to glorify His name. Got to glorify His name. Got to glorify the name of the Lord. We got to glorify His name. Got to glorify His name. Man, praise the Lord. Got to glorify His name. Got to glorify the name of the Lord. We got to glorify His name. We got to praise Him. Got to praise Him. Gotta praise our God in King. Praise Him, gotta praise our God in King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. No, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, our Lord. Got to praise Him, got to praise Him. Gotta praise our God in King. And praise the Lord. And gotta praise our God in King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, our Lord. Jesus Christ, our Lord.
let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministries, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Finest Generation Choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Sa lahat po ng bumubuo ng Beloved Jesus Finest Generation Choir, kami po ay nagpapaabot ng Merry Christmas po sa ating lahat and advance Happy New Year po.
Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. God bless po sa ating mga beloved. Amen. God bless sa ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal sa paglangis sa awiting ito. Na talagang hindi man tayo karapat-dapat mga minamahal, karapat-dapat na pasalamatan ang ating malapay na umibig sa atin. Amen. Kung hindi dahil sa Diyos na ating pinaglingkod sa misyon ito, mga minamahal, kung hindi dahil sa Diyos na pinakilala ng ating butihing Evangelista Pastor Will Destrado Almeida, Assistant Pastor Lina Almeida, walang ibang ating malapay na Jesus, ay hindi natin ma-appreciate mga minamahal ang araw na ito, mga minamahal, ang Pasko, mga minamahal. Amen. Hindi natin maunawaan ang tunay na diwa ng Pasko, mga minamahal. Amen. Subalit dito sa ating puso, lubos tayo nagpapasalamat sa malapay noon. Amen. Wala man tayong maraming handa, mga minamahal. Amen. Hindi man nagmamahalan, mga minamahal, o mga maraming regalo, anumang bagay, mga minamahal. Pero nandito ang mga anak ng Diyos. Inuna ang pagdalo sa mga Pinoon, December 24, mga minamahal. Amen. Sa halip na maging abala sa kailang tahanan, maghanda o anumang bagay, mga minamahal, mag-asikaso sa mga bisita, narito tayo, mga minamahal, walang ibang inuuna at niluwalhati, kundi ang karapat-dapat na Diyos na ang nasa likod ng katagumpayan, pag-iingat, pagpapala sa ating walang iba, ang ating malapay na Jesus. Ang pinabataas na magpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal, pagsamba, ay para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Palagpakan natin ang ating Panginoon. Kulang na palagpak yan, mga minamahal. Palagpak, mga minamahal, lubos na papasalamat sa Panginoon. Praise the Lord. Amen. Patuloy natin pinapabuhat ang paggalang at pagpaparangal sa mga taong ginamit nating malapay na Jesus para sa ating mga kaligtasan. Ating pong beloved evangelist pastor with the Almeida, Assistant Pastor Lina C. Almeida, na patuloy natin inaalala at pinapalagalang mga turo nila sa aral sa bawat isa sa atin. Amen. Isang opalang hapon and Merry Christmas sa kailang beloved children. Amen. Sa ating mga beloved pastor workers dito po sa Dacora San Carlos City Outreach, sa ating beloved elders, sa inyong po mga minamahal, datihan man sa mabisita kung mayroon man. Merry Christmas sa bawat isa atin. Amen. Mawapalang hapon at sa ating mga YouTube and Facebook viewers, kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Tayo po ay darago mga minamahal sa pagpapaliwanag sa kahalagan ng pagbibigay. Bakit nga ba ang mga Kristiyano, partikular na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, ay hindi kinakaligtaan at dapat kalimutan, hindi dapat kalimutan ang bahaging ito. Sabi nga dito sa unang Korinto, ang kabanatay 9, ang talatay 7 hanggang 8, magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso, huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya, at maaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsisagana sa inyo, upang kayo na mayroong laging buong kaya, sa lahat ay magsipalagana sa bawat mabuting gawa. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ito mga minamahal na utos ni Apostol Pablo, sa ibang sekta mga minamahal, ang sabi nila ay ang kanilang pagkaunawa dito mga minamahal ay magbigay ng ayon sa ipinasya ng ating puso, kung ilan lamang yung amount na gusto natin. Amen? Yun ang pagkaka-interpret ng iba. So, alam nyo mga minamahal, meron ditong colon, tutuldok mga minamahal, after nitong ipinasya ng kanyang puso. Ibig sabihin, itong sumunod na talata mga minamahal, ay ito yung nagbibigay linaw sa kung ano ang nais ipahiwatig ni Apostol Pablo kung bakit kinakailangan mo bigay tayo ng ayon sa ipinasya ng ating puso. At sabi doon, after nung colon, dahil kung malaman nyo ang function ng punctuation mark mga minamahal, ang colon ay ang to follow na phrases mga minamahal ay siya nagbibigay diin at nagpapaliwanag doon sa unang linya. Sabi rito, huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan, sapagkat inibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya. Ibig sabihin pala mga minamahal, pag sinabing ipinasya ng ating puso, dapat pala mga Kristiyano, kapag tayo magkakalom na ating ikasumbagin ng dog, ay hindi napipilitan, hindi by force mga minamahal. Amen? Hindi dahil sa kailangan o sinasabing required kung bakit kinakailangan ito ay ibigay sa mga Panginoon. Mga minamahal, ang lubos na kinatutuwa ng mga Panginoon sa mga Kristiyano ay yung kapag sila ay nagtapat mga minamahal ng ayon sa pamantayan, ay doon from the bottom of their hearts mga minamahal, ay talagang masaya sila. Amen? Sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya. Ibig sabihin,
bago pa lang dumating ang gawain ng Malapanginoon, sa bahay pa lang, nakaredy na ang ibibigay para sa Malapanginoon. Kuwentado na, mga minamahal, amen? Ang dapat na para sa Malapanginoon. Sapagkat sabi ng Ecclesiastes, mga minamahal, 5, buko sa 5:19, meron ding kabanatay 6:1-2, ang sinabi roon, kinakailangan na ang tao'y huwag makalimutan na kunin ang kanyang bahagi at marapat na magalak at ibigay ang para sa Malapanginoon, which is the tithes and offering. Sabi ng Malakay 3:8, hindi akalain ng tao na ninakawan nilang Diyos. At nagtanong sila, paano ka namin ninakawan, Panginoon? Sinagot sila ng Panginoon, sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kaya nga ipinaliwanag na gusto ng propeta ng Diyos sa ating malapastor, Wilder Almeida, na ito ay napakahalaga magkasama. Ang tithes 10% at another love offering na tinumbasan ng another 10%, kaya 20% mga minamahal. Ang sabi rito, kapag sinabing masaya ang puso, mga minamahal, tulad na lamang sa Malapanginoon, John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Whosoever believeth in Him ay hindi maparusahan kundi magkaroon ng buhay walang hanggan. Ang Malapanginoon siya nang unang nagpakita ng pagbibigay. Ang Diyos higit pa sa pera o sa lapi at higit pa sa 20% mga minamahal o tithes and offering ang ibinigay ng Diyos upang ipakita na lubos na nagagalak ang Malapanginoon na darating ang araw, ikaw at ako, lalapit dito, itataas ang kamay, tatanggapin siya bilang Diyos, Hari, Panginoon, tagapagligtas ng ating buhay. Mapatawad tayo sa ating mga kasalanan, makapiling natin ang Malapanginoon sa langit at buhay ng walagan. Ang ibinigay ng Diyos pala, mga minamahal, ang kanyang sarili, ang kanyang buhay para sa atin. Palakpakan natin ating Malapanginoon. December 24 ngayon, mga minamahal, amen? Ang mga tao, tanungin natin sila, sa kanino sila naghahanda ng kanilang ibibigay? Nagagalak sila para sa kanilang pagbibigayan na kanilang mamahal sa buhay. Kanilang mga inaanak, masaya ang kanilang puso na mapaligayan nila ang kanilang mga inaanak, ang kanilang mga ninong, ang kanilang mga magulang, ang kanilang kapatid. Amen? Ang mga ibang tao, masaya sila. Subalit, ang sabi ng Biblia, tunay na walang iba't walang kapantay na kasiyahan at kaligayahan kung malaman mo na ang dapat mong papurihan, pasalamatan, ay walang iba kundi ang Diyos na siyang unang nagpakita ng tunay na pagbibigay. Walang iba ang ating Malapanginoon Jesus. Palakpakan natin ang ating pinakamalapanginoon. Amen? Kaya ang mga Kristiyano, mga minamahal, dito sa Jesus Miracle Crusade, kahit yung kanilang ibibigay, pangkain na lamang, ay masaya pa rin sila. Dahil ipinapakita nila na sa nag-umapaw na kailang pagpapasalamat sa mga Panginoon, hindi man sila karapat dapat nalaman nila ang buong katotohanan na sila pala ay pwedeng gumaling sa kanilang karamdaman kapag sila ay magtatapat, na sila pala ay bibigyan ng proteksyon ng Malapanginoon kahit hindi na kailangan ng mga bodyguards. Ay kaya silang pag-ingatan ng Malapanginoon. Kaya kahit yung kanilang pambili ng bigas, pambili ng ulam na lang, o ibibigay mo minamahal sa kanilang mga inaanak na aginaldo, handa nilang ibigay sa gawain ng Malapanginoon. Naalala yung patutuo mga minamahal ng isang kapatid natin, nung siya binigyan ng kanyang mahal asawa ng pambili ng ulam, ang sabi niya, nung makarating sa gawain ng Malapanginoon, marinig niya, maramdam presensya ng Malapanginoon, bawat patutuo, makilala niya ang Diyos pala natin, nagpapagaling, nag-iingat, hindi mo pala kailangan ng mga armas upang ikaw ay talagang merong may panglaban sa mga taong gustong manakit sa iyo. Nalaman niya na kapag ikaw ay may Kristo sa iyong puso, kapag nasa iyo sa Espiritu ng Malapanginoon, may kapangyarihan kapalayasan ng mga gawang kaway, mga karamdaman, lalaya sa iyo, ang sabi ng ating malapastor. At mga demonyo ng murderers, killers and kidnappers, aalis sa iyo. Ating mga kapatid na ito, nagkaroon ng panampalataya hanggang sa marinig niya ang pagbibigay ng ikasambahagi ng dog, na kapag ikaw ay magtatapat, ibibigay mo ang ikasambahagi ng dog sa Malapanginoon, sasawin ng Diyos ang anumang mananakmal. Amen? Kayang buksan ng Malapanginoon ang dungawan sa langit upang ibuhos ang kapalang wala sila sapat na sila kalagi. Yung ating mga kapatid na ito, nung marinig ang sabi niya, hindi siya nag-doubt. Yung ibinigay ng kanyang mahal na asawa na pambili ng ulam, nang dumaan sa kanya yung offering cloth, inihulog niya ng masaya. Masaya ang kanyang puso. Ayun ang sabi ni Apostol Pablo, masaya ang kanyang puso, walang pangalilangan. Bakit? Nagpapakita ng pagtitiwala at pananampalataya sa Malapanginoon na kahit yun na ang ibong ikabubuhay mo, nagtitiwala ka na ang Diyos, maraming kaparaanan kung paano tugunin ng malapit ang iyong pangailangan. Ito na ang nangyari nang umuwi siya sa kanilang bahay, mga minamahal. Inaanapan siya ng ulam ng kanilang asawa. Saan? Yung ulam natin, wala tayong makain sa gabi ito. Di ba binigyan kita ng pambili ng ulam? Nasaan na yun? Pero yung ating mga kapatid, inilapan niya kapito,
sa kaya silid, nananalangin. Bagamat tinatanong siya, inaanap siya ng kaya malasawa sa inyong ulam. Pero yung ating mga kapatid, ang sabi niya, Panginoon, ako'y naniniwala na nanampalataya na ayon sa akin na pakinggan, kaya mong sawin ang anumang manakmal, kaya mong i-provide ayon Panginoon kapag kami ay nagtitiwala, nagtatapat sa iyo. Maya-maya mga minamahal, may kumatok doon sa mahindor nila mga minamahal. Hindi nila akalain yung kanilang mahalanak mga minamahal, biglang umuwi galing sa malayong lugar, may dalang grocery mga minamahal, at may ulam pa mga minamahal. Sabi ngayon, meron silang napagsalo-saluhan, meron pang para sa sumunod na mga araw. Palakpakan natin ang ating Malapanginoon. Ganyan, nagpapala ang Malapanginoon. Amen? Kapag nag-alinlangan, kapag tayo ay, yung pagkapasya ng ating puso, ay merong pag-alinlangan, napipilitan ka sa iyong pagbibigay, ay hindi yan nagiging kalulugo sa paningin mo ng Panginoon. Amen? Ang nais ng Panginoon, kapag ibigay mo sa Panginoon, hindi ka nag-aalinlangan. Nagtitiwala ka at nagpapasalamat para sa Panginoon. Gaya na lamang ng ating napakinggan ng patutuo mga minamahal, nung kailan sila ay nag-alinlangan sa Panginoon, hindi binigay ang para sa Panginoon, yung 10,000 mga minamahal times 0.2, 2,000 ang para sa Panginoon. Nag-alinlangan sila, sabi ng Panginoon, sayang itong 2,000 na ito. Marami na kaming mabibili, may pang-grocery na kami, meron na akong panghanda pa sa pagdagdag ng matrikula ng aking anak. Pero sa kanilang maling pagpasya ng kanilang puso na hindi magtiwala sa Panginoon, yung 2,000 mga minamahal, nung nagkaroon sila ng karamdaman, unang kayang mahal anak, naging kulang pa yun para lang sa pagpacheck up, hindi pa nakabili ng gamot upang gumaling yung kanyang anak. Ano na-realize niya? Tunay na yung kapag ikaw ay nag-alinlangan, hindi nagtapat, nagtiwala sa Panginoon, yung pinag-alinlangan mo na bagay na akala mo mahalaga at malaking bagay, pwedeng pabulaanan ng Diyos upang ipakita ng Panginoon na siya ay dakila, dapat katakutan at pagtapatan na ating kasambahan ng yung palang pinag-alinlangan natin na tayo mga minamahal, huwag nating isipin, ang sabi ni Apostol Pablo, huwag ipasya ng iyong puso na ang bagay na yan ay para sa iyo'y malaking kapakinabangan. Kundi isipin mo, wariin mo na parang yan ay hindi mahalaga sa iyo, pero nagiging mahalaga kapag ibinibigay mo sa gawain ng Panginoon. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Tandaan niyo mga minamahal, yung ating mga beloved pastor workers mga minamahal, amen, mula sa ating pastor, beloved assistant pastor, iniwan ang kanilang hanap buhay, ang kanilang negosyo, pagpupurso, maging isa sa politiko, magsilbi sa bayan, iniwan nila yun. At ang ginawa nila araw at gabi, dumalangin, lumuhod, upang ikaw at ako isang araw, pakinggan ng Panginoon sa ating mga dalangin, mayroong paggaling ng ating mga karamdaman, may pagbabago ng buhay, may kapayapaan sa puso at isipan, may pag-iingat ng Panginoon. Amen? Na-adapt ng mga beloved children, ng mga pastor workers, yan ang kanilang ginagawa. Amen? Makita yung mga ating beloved pastor workers dito, mga binamahal, yung karamihan sa kanila, hindi na kasama ang kanilang mga magulang. Kaya mahal na kabiyag, wala rito. Kanilang mga anak, wala rito. Kanilang kapatid, wala rito. Ibinigay nila ang kanilang buong buhay, buong lakas para sa Panginoon. At ang sabi ng Panginoon sa Malakay, upang magkaroon ng pagkain sa kanyang kamalig. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Subalit, ang sabi ng Biblia, hindi dapat ipanumbat ng sinuman. Amen? Hindi dapat sabihin na nagbibigay, na ang pagbibigay natin itong mga minamahal ay dahil kailangan ng Diyos. Dahil upang tulungan ang Diyos. Kundi mga minamahal, kaya merong bahaging ito dahil naunawaan ng malapastor na kapag ikaw ay nagbigay ng ikasambagi ng dug, nagpapakita ka ng pagpapasalamat, pagtitiwala sa Panginoon, na bagamat yan ang buong ikabubuhay mo, pero natuto kang manampalataya ng 100% at ikaw, masasaksihan mo sa iyong buhay kung gaano katotoo ang Panginoon na pinagtapatan mo ng iyong kasambagi ng dug. Kaya ang ating malapastor, kung hindi totoo ang pagtatapat ng malapastor, mga minamahal, sa inyong palagay po mo yun, magtatagal ang gawain ito ng Jesus Miracle Crusade, maging sa ibang bansa mo mga minamahal, magkakaroon ng outreaches, hindi mo minamahal, ni mga patutuo mga minamahal na ating mga kapatiran, walang patutuo kung paano sila pinagpala, kung hindi totoong ang pagtatapat ay susi ng pagpapala. Palakpakan natin ang ating Panginoon, alat magsabi ng praise the Lord. Kaya hindi totoo mga minamahal na kapag sinabing ipinasya ng puso, ay kahit anong amount na gusto natin. Ang sinabi doon, mga minamahal, ay kinakailangan, nasa tahanan ka pa lang, excited ka na ibigay ang para sa Panginoon, which is the tithes and offering. Halimbawa sa 10,000 mga minamahal, 2,000 para sa Panginoon, sa 20,000 mga minamahal na ating kinikita o isa sa ating mga sa buhay o kahit hindi natin kakilala, hinipon ng Panginoon, i-times 0.2 natin, ang 4,000 out of 20,000 mga minamahal ay kalugod-lugod, karapat dapat sa Panginoon. Amen? Huwag nating isipin
na yung 4,000 sayang. Yung 4,000 kailangan. Ang sabi ng 2 Korinto 9, isipin mong masaya ka lagi dahil yung 4,000 na yan na ibibigay mo sa mahal na Panginoon, higit pa ang kayang ibalik ng mahal na Panginoon. Pag ang Diyos hindi nagbigay sa iyo ng magandang kalusugan, ng mahabang buhay, hindi pinag-ingatan yung mahal sa buhay, ay baka yung 4,000 na panghinangailangan mo, kulang pa yan para sa pang-araw na makain o kung nagkaroon man ng karamdaman ang isa sa iyong mahal sa buhay. Kaya ang sabi ng mahal na Panginoon, anumang bagay na meron ka ngayon na handa mong ibigay para sa mahal na Panginoon, itaas mo iyong kamay, magalak ka, matuwa ka, magpasalamat ka, dahil ang Diyos na iyong pagtatapatan, Diyos na may lalang ng langit at lupa. Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya sa oras na mga minamahal, ating pong ihanda, mga minamahal, ating pong ipagkakalob na ito'y masaganang basbasan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Narito po ating pong beloved elder brother,
Amen. Pagpalain po kayong lubos ng ating malapay Jesus, mga minamahal, kayo po na patuloy na nagtatapat sa ating malapay noon. Ibalik po yan ang billion times, trillion times higit pa sa inyong pangailangan. Amen. At sa oras itong mga minamahal, inaanya ang bawat isa na tayo po tumayong lahat. Tayo po darako na po sa mahalagang bahagi na gawin malapay noon ang pagkinig ng ibang kaligtasan. Amen. Nadadali natin po pinagpalang mga rati pong beloved elder, Brother Romy Benitez. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Elder Marlon de Vera. Atin muna sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo mga minamahal ay magkaisang manalangin. Hallelujah. Hallelujah. Upo dakilang Diyos sa manaming banal na mapagpala. Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, aming sama-samang pinapabot, Panginoon, ang aming walang hanggang pasasalamat, Panginoon, sa iyong kabutihan, sa aming mga buhay, sa aming kalakasan, kalusugan, taglay ng bawat isa, Panginoong Hesus. Maraming salamat, Panginoong Hesus, at kami iyong sinamahan, Panginoon, na sa mga naunang bahagi ng aming pananambahan na ito'y iyong nilangisan, binasbasan, patunay na iyong pinadama, iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan, Panginoong Hesus. At narito kami, Panginoong Hesus, dumudulog sa iyong banal na trono ng biyaya, humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang pagkakasala, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. At narito kami na aming pag-aralan ang iyong banal na salita, Panginoon. Sa ganang akin, wala akong magagawa, Panginoong Hesus. Gamitin mo lamang ang iyong abang lingkod na daluyan ng iyong mga salita, daluyan ng iyong pagpapala at maging sa bawat makikinig, Panginoong Hesus. Buksan mo ang aming mga puso at isipan, Panginoong Hesus, at sa pangkat ang panalangin ng aming iginagalang na Ebangelista Pastor Willis Rada Almeida, amin sama-samang sinasaway lahat ng uri ng hadlang, unbelief, and doubt, pagkaantok, kasat, in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pinapaabot ang dobleng paggalang sa ating beloved parents in the Lord, sa ating beloved Pastor Willis Rada Almeida, at sa ating assistant pastor Lina Kumon Almeida, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat, mga minamahal, beloved brethren, sa ating beloved visitors. Welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa ating mga live webcast viewers. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tunay na talagang salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang napakabilis ng oras, mga minamahal, at ganun din mga minamahal, huwag tayong manghinawa dahil pag ating nasunod ang kalooban ng ating dakilang Diyos, mabilis din ang biyaya at pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, at isang mapagpalang maligayang Pasko po sa bawat isa sa atin, mga minamahal, na salamat sa ating dakilang Diyos na talagang tayo ay tunay na talagang pinagpala, mga minamahal, na talagang buong mundo ay talagang ipinagdiriwang ang Christmas, mga minamahal, na sa lahat ng mga tunay na Kristiyano, mga minamahal, na talagang ipinanganak, mga minamahal, ang ating tagapagligtas, mga minamahal, sa buong sangkatauhan, mga minamahal, na bagamat walang exact date, mga minamahal, ang mahalaga, mga minamahal, ay talagang nariyan ang ating paniniwala, at tayo ay sumasampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, at talagang napakabilis din ng araw, panahon, at last month of the year na ngayon, mga minamahal, at talagang 7 days
remaining mga minamahal, talagang matatapos na naman ang 2025 at tayo naman mga minamahal ay talagang papasok sa talagang 2026 mga minamahal. At talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil sa buong taon ng year 2025, hindi tayo iniwan, hindi tayo pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yan ay dapat nating ikatuwa, dapat nating ikagalag mga minamahal dahil nandito ka, andito tayong lahat mga minamahal na talagang nagpapasalamat at nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa oras na ito mga minamahal, ating buksan ang ating mga Biblia mga minamahal dito po sa aklat ng Awit, Kapitulo 26, talatay 1 hanggang 3. Ganito po ang pagkasabi, inyong hatulan ako, O Panginoon, sapagkat ako'y lumakad sa aking pagtatapat. Ako naman ay tumiwala sa Panginoon na walang bulay-bulay. Sa 2, siyasatin mo ako, O Panginoon, at iyong subukin ako. Subukin mo ang aking puso at ang aking isip. Sa 3, sapagkat ang iyong kagandahang loob ay nasa harap ng aking mga mata at ako'y lumakad sa iyong katotohanan. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos sa pagkabasa po ng kanyang banal na salita mga minamahal na talagang sa ating buhay mga minamahal, talagang napakahalaga ang salita ng ating dakilang Diyos na talagang mayroong makapangyarihang Diyos na talagang isinilang doon sa sabsaban mga minamahal upang ikaw at ako ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Amen. Praise the Lord. Dito mga minamahal, sa ating binasang teksto mga minamahal, ito ang panalangin, ito ang awit ni Haring David mga minamahal. At itong panalangin ni Haring David, ano po ang kaugnayan nito sa ating buhay mga minamahal? So itong ating pag-aaralan mga minamahal, ito ay bigyan natin ng titulo na Year-End Spiritual Inventory. Amen. Ating titignan ang ating spiritual life, ang ating buhay na sa loob ng 2025 mga minamahal. Ano po ba ang naging kalagayan ng ating spiritual life mga minamahal? Nasa ating patuloy na paglakad, patuloy na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. As we walk in our faith, mga minamahal, ano ba ang iyong nagawa at ano pa ang ating magagawa sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Maaring marami tayong nagawa, emotionally, physically, mga minamahal. Kaya itong ating teksto, mga minamahal, ating titignan mga minamahal, ating talagang uunawain ang naging buhay natin sa taong ito mga minamahal, na kung ating titignan, hindi lingid sa atin mga minamahal, na sa lahat ng kumpanya, sa lahat ng company, mga institution, nariyan, mga minamahal, na mayroon silang inventory. Asset inventory, lahat ng mga gamit, mga minamahal. Ganon din sa ating buhay spiritual, na ito ay ating tignan din mga minamahal, ang ating year-end spiritual inventory, na kung tayo ay dumadalo mga minamahal, na intact pa rin po ba
ang ating kainitan sa pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung antas, yung level ng ating faith ay nagli-level up po ba mga minamahal? Hindi po ba nagiging stagnan ang ating pananampalataya? So paano natin malalaman ito sa ating buhay mga minamahal kung ating i-example ito sa talagang mababaw upang ating madaling maunawaan. Halimbawa, sa isang sasakyan. Sa isang sasakyan, mga minamahal, alam natin, relate ito sa mga may mga sasakyan, na ang sasakyan mayroong dashboard. Amen. At pag may abnormal na talagang nangyayari sa makina, sa sasakyan, mga minamahal, makikita natin na andyan yung nagbiblinker, yung ilaw kung walang langis, makikita mo na talagang walang langis mga minamahal. Kung tumaas yung water temperature, ibig sabihin, kakaunti ang tubig ng radiator mga minamahal. So sa ating buhay spiritual mga minamahal, marami ang hindi nagiging aware dito mga minamahal. Nakala natin talagang intact pa rin tayo, total dumadalo naman tayo at talagang dumadalo nagpupuri sa ating dakilang Diyos, ngunit yun pala paglabas ng bahay sambahan ay talagang para na rin tayong ang buhay natin ay buhay ng mga sanlibutan mga minamahal. So sa ating buhay, ating titignan upang pagpasok ng susunod na taon mga minamahal, intact ka pa rin, tayo pa rin ay patuloy na mainit at naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At mahalaga na ma-evaluate natin ang ating mga sarili mga minamahal. Amen. Na sa ating buhay mga minamahal, napakahalaga na alam natin na tayo ay patuloy na susunod ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sabi dito, sa talatay 2 hanggang 3, ang sabi, siya sa atin mo ako, o Panginoon, at iyong subukin ako. Subukin mo ang aking puso at ang aking isip, sapagkat ang iyong kagandahang loob ay nasa harap ng aking mga mata at ako'y lumalakad sa iyong katotohanan. Ito ang panalangin ni Haring David, mga minamahal, na talagang sa ating buhay, tayo ba ay lumalakad naaayon sa kalooban, naaayon sa katotohanan, mga minamahal. So sa iyong buhay, sa ating buhay mga minamahal, napakainam at napakaganda mga minamahal na mayroong pagbabago sa ating buhay mga minamahal. Hindi stagnan ang ating spiritual na buhay mga minamahal, na kinakailangan ang isang Kristiyano ay tayo ay maging Christ-likeness mga minamahal. Amen, na katulad tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na mayroon kang pag-ibig, mayroon tayong pag-ibig sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So may mga bagay mga minamahal na i-check ang ating spiritual life mga minamahal. Sabi nga ni Haring David, mga minamahal, siya sa atin mo ang aking pusong mga minamahal. So sa ating buhay, we have to check our motive. I-check natin ang ating
motibo, mga minamahal. Ano ang sinasabi, mga minamahal, sa salita ng ating dakilang Diyos? Kindly po dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 22 ng talatay 37. Mateo, Kapitulo 22, talatay 37. Amen. Ganito ang pagkakasabi. At sinabi sa kanya, iibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Ano ang sinabi dito, mga minamahal? Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, mga minamahal, at ng buong kaluluwa at ng buong pag-iisip, mga minamahal. Dito, mga minamahal, malinaw ang salita, ang sinasabi ng ating dakilang Diyos. Sa oras na ito, maaring nagtatanong ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating mga buhay. Do we love God? Mahal ba natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa oras na ito? Kung paano ang ating dakilang Diyos na minahal niya ang bawat isa, na talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos na ipinanganak sa sabsaban ang batang lalaki, mga minamahal, na siya ay tatawaging makapangyarihang Ama. Amen. Makapangyarihang Ama. So doon pa lamang sa salitang iyon, mga minamahal, ipinanganak ang Diyos na magliligtas sa buhay ng bawat isa sa atin. Amen. Salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang ibinigay niya ang bugtong anak, mga minamahal, upang sino man ang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapahamag, kundi ito ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ngunit itong nakakalungkot isipin, mga minamahal, may mga pananampalataya, mga minamahal, na ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating dakilang Diyos, na siya ay tao lamang, mga minamahal. Ito ang nakakalungkot, mga minamahal. Samantalang doon sa Isaiah chapter 9, verse 6, na sinabi na siya ang makapangyarihang Ama, makapangyarihang Diyos. Bakit siya tatawaging tao lamang? Siya ay nagkatawang tao, mga minamahal. Amen. So kinakailangan tayong lahat ay talagang maniwala, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya ang ibinigay ng ating dakilang Diyos. Amen. Palagpagan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na yun ang dapat malaman ng bawat isang, mga minamahal, dahil pag naituro ang maling pangangaral na yan, mga minamahal, hanggang sa mga susunod na lahi, mga minamahal, napapaniwala sila ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay tao lamang, mga minamahal. Amen. Walang ibang bagay na napakaganda. Bakit ka nakaupo dyan? Bakit tayo nandito, mga minamahal? Dahil mahal mo, mahal natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Wala nang tinatawag na motivating factor na tayo ay nandito, mga minamahal. Amen. Kaya ka narito, kaya mo ginagawa yan, kaya natin ginagawa ito dahil we love God. Mahal natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Kaya po sa ating buhay, kung saan tayo tinawag ng ating dakilang Diyos, mahalin natin itong mga minamahal dahil yan ay pinagkatiwala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating buhay, mga minamahal. So pagmahal natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mahal mo ang kanyang gawain, mahal mo ang pagpupuri, mahal mo ang pagdalo, mahal mo, mga minamahal, ang iyong menial duty, mga minamahal. Dahil mahal mo
ang ating dakilang Diyos. Mahal mo ang bawat isa, mahal mo ang mga kapatiran, mga minamahal. Amen. Sa ating buhay, mga minamahal. Kaya tayo nagkakaroon ng problema sa ating buhay kung ang ating puso ay tagilid na, mga minamahal. Amen. Kaya nagkakaroon tayo ng problema dahil maaaring tumatagilid na ang ating pusong, mga minamahal. Nalilihis na ang ating pagmamahal sa ating dakilang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit kung smooth, tuloy-tuloy ang iyong paglilingkod sa ating dakilang Diyos, walang magiging problema sa ating buhay, walang magiging problema, tuloy-tuloy, maging ang biyaya at pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Nabasa natin kanina, mga minamahal, na mahalin natin ang ating dakilang Diyos ng buong puso, buong pag-iisip, at buong lakas, mga minamahal. Kaya, kung tagilid na, o tumatagilid na ang ating puso, mga minamahal, may hinanakit, may salita ang ating dakilang Diyos sa atin, mga minamahal. May laban ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating buhay, mga minamahal. Ano ang sinasabi po dito, mga minamahal? Sa Revelation chapter 2 verse 4, mga minamahal, ang sabi dito, ngunit meron akong laban sa iyo, na iyong iniwan ang iyong unang pag-ibig. Amen. Hello? Mayroon palang laban sa atin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Iniwan natin ang ating unang pag-ibig. Kaya sa ating paglingkod, just see to it na talagang buong puso, buong lakas, buong pag-iisip ang ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Palagpagan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Ito ang mahalagang utos ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, mga minamahal. Dahil kung yan ang ating pananaw, yan ang pananaw natin sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, you will never quit sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Magpapatuloy ka. Bakit, mga minamahal? Dahil mahal mo, mahal natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Tingnan natin ang ating beloved pastor, Wildis Raja Almeida. Tumaan sa talagang kahirapan sa pagpapalaganap sa salita ng ating dakilang Diyos. Talagang pag may krusada, talagang walang budget, mga minamahal. Sige lang, basta tuloy-tuloy, basta masunod ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Ngunit kung ating titignan, tingnan natin ngayon lang, mga minamahal, sino ang hindi pinagpala ng ating dakilang Diyos? Sino ang hindi pinagaling sa kanilang mga karamdaman? Ikaw, ako, tayong lahat ay naabot sa panalangin ng ating beloved pastor, Wildis Raja Almeida, sa bunga ng kanilang panalangin at pag-aayuno, mga minamahal. Kaya kahit na ikaw, tayong lahat ay nahihirapan, mga minamahal. Magpapatuloy ka, magpapatuloy tayo. Darating man ang taong 2026, patuloy pa rin sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya saan tayo magpupukus, mga minamahal? Napakalinaw ng ating topic na pag-aralan last Sunday. Saan tayo magpupukus? Sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sa Panginoong Hesus tayo mag-focus, mga minamahal. Huwag tayong masyadong mag-focus sa mga biyaya, sa mga pagpapala, mga minamahal. Dahil pag marami na yung pagpapala sa ating buhay, tayo ay mapapahiwalay na.
Kasi nasa comfort zone na po tayo, mga minamahal. Makakalimutan mo ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Kaya isipin mo lagi, mga minamahal, isipin natin na ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang siyang nagbigay ng iyong kaisa-isang buhay, mga minamahal, na hanggang sa mga oras na ito, nariyan ang iyong kalakasan, nariyan na ikaw, tayo pa rin ay talagang humihinga, mga minamahal. Amen. Na lahat ng mayroon ka, lahat ng mga bagay na mayroon tayo, yan ay biyaya at pagpapala ng ating dakilang Diyos. Kayo kung inyong titingnan yung mga ating beloved brethren, kapatiran na pinagpala, mga minamahal, na talagang sila ay pinagpala dahil sa kanilang pagsisikap, sa kanilang talagang patuloy sa pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, patuloy na ibinibigay ang ikasampung bahagi at handog, mga minamahal. Amen. Kahit sa oras na ito, maaring ang ating dakilang Diyos, itong buong taon ng 2025, maaring hanggang ngayon, katapusan na ng taon, December, maaring tinatanong tayo ng ating dakilang Diyos kung mahal pa ba natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Naalala niyo si Apostol Pedro, mga minamahal, na siya ay tinanong ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sabi dito sa aklat ng Juan Kapitulo 21 ng talataya 17, ang sabi po dito, sinabi niya sa kanya sa ikatlo, Simon, anak ni Juan, iniibig mo baga ako? Nalumbay si Pedro sapagkat sa kanya ay sinabing makaitlo, iniibig mo ba ako? At sinabi niya sa kanya, Panginoon, nalalaman mo ang lahat ng mga bagay, nalalaman mo na kita'y iniibig. Sinabi sa kanya ni Jesus, pakanin mo ang aking mga tupa. Tignan natin, mga minamahal, bakit 3 beses siyang tinanong ng ating dakilang Diyos? Anong sagot ni Pedro? Nalalaman mo ang lahat ng bagay na kita'y iniibig. Bakit ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus 3 times na tinanong si Pedro, masidhi ang tanong na ito inulit ng 3 beses, mga minamahal? Alam natin na si Pedro, siya ay isang mangingisda, mga minamahal. Amen. Alam na ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na maaring may alinlangan pa si Pedro, mga minamahal. Alam natin na si Pedro na siya ay isang mangingisda. Maaring si Pedro hindi niya maiwan yung kanyang mga bangka, yung kanyang mga lambat. Kaya tinanong siya ng 3 times ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yun ang tanong sa kanya. Kung sa ating buhay ngayon, magtanong ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam natin na one word is enough to a wise man. Isang salita lamang, ito ay alam na natin, mga minamahal. Amen. Ito ang revealing question. Maaring ito ang revealing question sa ating mga buhay, mga minamahal. Na kapag sa ating buhay, Kristiyano, mga minamahal, kung tayo ay nawawala na sa tono, tayo ay nawawala na sa linya ng ating paglilingkod, we have to ask ourselves, tanungin natin ang ating sarili kung bakit, mga minamahal. Mahal ko pa ba ang Panginoon? Mahal ko pa ba ang pinakamamahal na Panginoong Hesus?
So isik natin ang ating spiritual life kung tayo ba ay lumalago, tayo ba ay stagnan sa ating buhay na katulad ni Haring David na examine me, search my heart. Sabi niya, mga minamahal. Tayo ba sa ating paglilingkod, mayroon pa po ba tayong kagalakan? Mayroon pa po tayong exciting sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo? Excited pa po ba tayo sa pagkikinig ng mga mapuring awit sa ating dakilang Diyos? Tandaan niyo mga minamahal, sa ating buhay, may mga Kristiyano na talagang sa pagkikinig ng mga papuring awit, sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, sila ay nabuburing na mga minamahal. Ibig sabihin, wala nang kagalakan sa pagkikinig sa mga papuring awit at sa mga pinagpalang mga patotoo, mga minamahal. Wala nang kagalakan. So napakahalaga na we have to check. Tingnan natin, i-inventory natin ang ating spiritual life, mga minamahal. Kung tayo ba ay lumalago po ba, mga minamahal. So kumusta na ang ating excitement? Mayroon pa po bang tayong excitement sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Yes, sa ating buhay, dumadating na tayo ay manlulupaypay, ngunit huwag tayong mananatili sa panglulupaypay, mga minamahal. Amen. So sa oras na ito, ano ang standing ng ating buhay, ng ating puso sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Mayroon pa po bang umaagaw, mga minamahal, sa pagmamahal natin sa ating dakilang Diyos? Mayroon po ba tayong o nasisilaw tayo sa buhay sa labas? Nasisilaw ba tayo sa sanlibutan, mga minamahal? Yung ating damdamin, mga minamahal. Nasisilaw po ba tayo sa mga milyones, sa mga paldo-paldo na ating nakikita, mga minamahal? Ipagpapalit po ba natin ang ating buhay, paglilingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal? So sa ating buhay, sa ating paglilingkod, we have to check our motives, mga minamahal. At pangalawa, we have to check our meditation, mga minamahal. Ano ang sinasabi, mga minamahal, sa aklat ng Joshua chapter 1 verse 8? Ang sabi dito, mga minamahal, ang aklat na ito ng kautusan ay huwag mahihiwalay sa iyong bibig, kundi iyong pagbulay-bulayan araw at gabi upang iyong masunod na gawin ang ayon sa lahat na nakasulat dito, sapagkat kung magkagayoy iyong pagiging hawain ang iyong lakad, at kung magkagayoy magtatamo ka ng mabuting kawakasan. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tingnan niyo, mga minamahal. Ang sabi, magtatamo ka ng mabuting kawakasan. Kung ikaw, kung ako, kung tayong lahat ay hiwalay sa salita ng ating dakilang Diyos, walang paglago, walang mabuting kawakasan na mangyayari, mga minamahal. Amen. So ano ang magpapalago sa iyo? Ano ang magpapalago sa atin, sa ating buhay, mga minamahal? Ang magpapalago sa atin ay ang salita ng ating dakilang Diyos. Nais mo ng tagumpay, nais mo ng kapayapaan, nais mo ng mabuting buhay, nais mo ng buhay na walang hanggan. Huwag ihiwalay ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Ngunit sa panahon natin, ang nakakalungkot isipin, mga minamahal, pansinin natin, mga minamahal, sa ating buhay ngayon, marami ng tao ang nagtitiwala sa cellphone, mga minamahal. Amen. Dito na uubos ang ating oras sa paghahawak ng cellphone, mga minamahal. Kahit saan tayo pumunta, dala-dala natin ang cellphone. Hindi masama na gumamit ng cellphone, mga minamahal. Pero kung dito na uubos ang iyong oras, ang ating panahon, iba na pong usapan yun, mga minamahal. So anong gagawin natin, mga minamahal, na huwag ihiwalay sa ating buhay ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang tayo ay magkaroon ng mabuting kawakasan, mga minamahal. Ano ang sinasabi sa aklat? Last verse,
Ang ganda po ang ating beloved choir. Last verse mga minamahal, ang sabi po dito sa awit kapitulo 119 ng talataya 105, ang sabi po dito, ang salita mo ay ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. So ibig sabihin pala mga minamahal, napakahalaga ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus kahit saan man tayo pumunta, kahit saan man tayo mapadpad mga minamahal. Nais mo ng tagumpay, kapayapaan, huwag nating ihiwalay ang salita ng ating dakilang Diyos mga minamahal. Dahil ito ang ilaw sa ating landas mga minamahal. Ito ang ating ilawan. Alam natin mga minamahal ang masama at mabuti mga minamahal. Amen! Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yan po mga minamahal ang mensahe ng ating dakilang Diyos at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating binibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Alvin Reyes. Praise the Lord, hallelujah. Ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pang mga kasama. Kailangan naman damdamin nila kay taga hanggang kailan ba hihintayin sa aking puso, sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. O Jesus, ikaw lamang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat na kilala kita. Ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pa mga kasama. Kailangan naman damdamin nila kay tagat hanggang kailan pa hihintayin sa aking puso, sana ay dumating ang pagmamahal
sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat na kilala kita. Malapinoon, maraming salamat sa iyong regalo sa bawat isa sa amin. Ngayon, mamayang iyong kaarawan, Malapinoon, ay aming ipagdiriwang. Wala kaming mairirigalo, Malapinoon. Subalit ikaw, Malapinoon, ang Diyos na napakabuti. Binigyan mo kami ng regalo na hindi kayang bayaran, hindi kayang pantayan, hindi kayang tumbasan ng salapi ng kayamanan ng buong sanlibutan. Napakaganda ng iyong regalo sa amin, Malapinoon. Buhay na walang hanggan. Kapiling mo, wala kaming maibabayad, Malapinoon, kundi ang aming taos-pusong pasasalamat sa iyo, Malapinoon. Maraming salamat, Malapinoon. Hanggang sa mga oras na ito, patuloy mo kami binibigyan ng regalo, Malapinoon. Ang aming kalakasan, ang aming kagalakan, kapayapaan sa aming puso't isipan, Malapinoon. Hindi na matatawaran, lalong-lalo na pag-iingat mo sa bawat isa sa amin, 10 ng aming mga mahal sa buhay. Kailanman hindi ka nagkulang sa bawat isang Malapinoon. Kaya't aming dinadalangin sa mga oras na ito, Malapinoon, patuloy kaming panghawakan, hallelujah. Patuloy kaming palakasin. Dagdagan mo aming pananampalataya, Malapinoon. Dagdagan mo aming pagtitiis. Palakarin mo kami ayon sa iyong kalooban, Malapinoon. Tulungan mo kaming makasunod sa iyong banal na kalooban. Saganang amin, hindi namin kaya, Malapinoon. Alisin mo ang panlalamig sa bawat isa sa amin. Alisin mo, Malapinoon, ang mga panghihina, panlulupaybay, ang kawalan ng gana, Malapinoon. Ibalik mo ang aming unang pag-ibig sa iyo, Malapinoon. Through the earned prayer of our dearly beloved honorable evangelist Pastor Valdez Radalmeda, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating ipatong mga minamahal ang ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa parte ng katawan na may karamdaman. Banggitin po natin isa-isa, mga minamahal. Alalahanin po natin, binigyan tayo ng kapangyarihan ng Malapinoon. Yurakan ang alakdan at ang serpente. At sa ibabaw ng kapangyarihan ng lahat ng kaaway, hindi tayo maaano, mga minamahal. Mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, cancer, leukemia, mga panlalamig, panlulubaybay, paghihina, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, diabetes, arthritis, rayuma, cast out in the mighty name of Jesus. Cast out in the mighty name of Jesus. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Atin po munang ipalakpak, amen, ang ating kamay sa ating dakilang Diyos, amen. At tayo po'y tatalon ng 3 beses, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Huwag magbibiro, mga minamahal. Seryosong bagay po ito, mga minamahal, amen. 3 times,
Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, Dear Jesus. At sa atin pong mga minamahal, mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating mga minamahal na mga bisita, kung meron po, mga minamahal, may 4 na reglamento po ng kaligtasan. Amen. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Siya po ay Diyos. Siya po'y Diyos na nagkatawang tao, hindi lamang po siya tao, mga minamahal. Siya ay Diyos na nagkatawang tao. Hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos, mga minamahal. Siya po ay nagkatawang tao upang ikaw, ako, tayong lahat, mga minamahal, tubusin sa lahat ng ating mga kasalanan. Ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisiyan po natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan, kalikuan, magmula ng tayong magkaisip hanggang sa mga oras nito na hindi natin muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa ikapagpapatawad ng ating lahat ng mga kasalanan at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Yung regalo na libre, mga minamahal. Libre po ito, ibinibigay ng ating dakilang Diyos. Ito po yung kapangyarihan, tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating dakilang Diyos. Karapatan, maging tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Tayong lahat ay nilikha ng malapit noon. Subalit hindi lahat ay binigyan ng kapangyarihan ng karapatan maging tunay na anak ng Diyos, kundi yun lamang tumanggap sa Kanya, mga minamahal. Ika-4 po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po, mga minamahal, amen, ay inyong mararanasan. Amen. Katulad ng kanina, habang umaawit ang ating mga minamahal, mga awit, amen, mga papuring awitin, inawit sa ating dakilang Diyos, ang iba'y umiiyak sa kagalakan, hindi sa kalungkutan. Ang iba'y nanginginig na parang kinoryente ng libu-libong voltahe. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Ito po'y ating mararanasan kung tayo maglilingkod ng tapat hanggang sa muling pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Tanggapin po natin ang ating dakilang Diyos, isuko po natin ang ating buhay sa Kanya, at bilang pagsuko, itaas po natin ang ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata sa ating mga minamahal beloved viewers. Amen. Sa ating pong mga sa kanilang mga tahanan, sundin po ninyo ang maiksing panalangin na sasambitin ng ibang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan, magmula ng ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Kami na pong mananalangin, o dakil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, through the earned prayer of our dearly beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, marami pong salamat, Malapinoon, sa mga kaluluwa na yung binigyan ng pagkakataon makalapit sa iyo, Malapinoon. Narito po sila, Malapinoon, hallelujah, nagpapakumbaba, hallelujah, at aming dinadalangin, Malapinoon, kahabagan mo po sila, patuloy silang ingatan, iligtas ang 10 kalamahal sa buhay, panghawakan mo po sila hanggang sa muling pagbabalik, gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan. In the mighty name of Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. At para po sa ating pong mga announcement, ating pong ibinibigay pong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po minamahal ay dadako po sa ilang mahalagang announcement po minamahal. Hallelujah. Tunay minamahal tayo lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos. Kaya mapapalad ang mga Kristiyano ngayon. Nandito minamahal, talagang inuna ang gawain ng pinakamamahal Panginoon. Priority nila ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya grabing pagpapala ito minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Merry Christmas po sa lahat, manamahal, hallelujah. Tunay, manamahal, grabing pagpapala po yung manamahal nating inunang dakilang Diyos. Bagamat ang ilan sa atin may mga bisita, nandun na talagang
Ang iba ay talagang dapat mamamalengke na, maghahanda na minamahal, ngunit inuna ang kalooban ng Diyos. Hallelujah. Yan ang tunay na grabing pagpapala na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At tunay minamahal, talagang grabe ang ganti niyan sa ating dakilang Diyos kapag ating talaga pinapakita yung grabing pagpaprioritize natin sa dakilang Diyos. Talagang asahan natin minamahal ang mga susunod na mga grabing pagpapala sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. At tayo man mahal ay talagang wag na wag po natin kalimutan talagang dumalo lagi sa gawain pinakamamahal ng Panginoon. Laging dumalo 3 times a week, man mahal. Yan ay bilin po ng man of God, ng ating beloved evangelist Pastor Valdez Almeida, na talagang dumalo lagi 3 times a week kung nais natin makasiguro sa kaligtasan. Talagang pahalagahan natin, man mahal. Malapit na magbabalik ang dakilang Diyos. Kesa magsisi tayo sa bandang huli, man mahal, wala nang mas mahalaga pa, man mahal, kundi sa paglilingkod sa dakilang Diyos. Tunay, man mahal, wala nang safe na lugar pa kahit saan man tayo pumunta, man mahal, kundi sa kanlungan lang ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At ganoon din, man mahal, sa ating mga minamahal na kababayan at mag-isa rin mga minamahal na kapatid, talagang wag na wag talagang kalimutan din talagang humayo, man mahal. I-share lagi ang salita ng pinakamamahal na Panginoon saan man tayo mapunta, man mahal. Lalo na ngayon, man mahal, yung ating mga loved ones. Di ba, minamahal, merong mag-gather ang bawat pamilya ngayon, yung mga ating mga loved ones nagtrabaho kung saan-saan uuwi ang minamahal upang talagang makipagsalo sa ating sa ganitong Christmas, minamahal. Talagang pagkakataon natin, minamahal, upang ipaalala muli ang kabutihan ng dakilang Diyos, minamahal. Huwag nating hayaan, minamahal, na talagang hindi ipaalala muli sa kanila, minamahal. Lalo na sa ating mga loved ones, minamahal, na nabautismuhan na, ngunit din talagang hindi pinapahalaga ng paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang ihayag muli natin, minamahal. Iparinig muli natin kung gaano kabuti ang ating dakilang Diyos, minamahal. Tunay, minamahal, talagang napakahirap na sitwasyon na malayo sa piling ng dakilang Diyos. Ngunit, minamahal, tanda naman natin, minamahal, kung mapabalik natin yan, minamahal, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng banal na kasulatan, nagtatakip yan ng libu-libong pagkakamali ng isang Kristiyano. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At ganoon din sa ating mga saan man tayo mapunta, huwag talagang kalimutan na humayo. I-share sa lahat ng lugar na ating mapunta, minamahal. May pagkakaroon tayo na sabihin ang kabutihan ng dakilang Diyos, talagang sabihin natin, minamahal. At ganoon din, minamahal, sa ating mga kababayan, minamahal, sa mga kayo naroong lugar, minamahal, talagang hanapin niyo na po ang gawain ng Jesus Miracle Crusade. Nasa man kayo ng lugar, minamahal, sa manlupalop ng mundo, minamahal, meron na pong gawain dyan ng Jesus Miracle Crusade. Ang kaligtasan ay ipinangako hindi bukas, kundi ngayon, minamahal. Talagang tanggapin na ang dakilang Diyos, dumalo sa gawain pinakamamahal, Panginoon, magpabautismo, minamahal, upang makasiguro sa kaligtasan. Tunay, minamahal, talagang nalalapit na ang pagbabalik ng dakilang Diyos. Hindi lang talaga natin alam kung anong eksaktong oras, mas maigi ng handa kaysa magsisi sa bandang huli. Magsisi ka man, minamahal, talagang wala ka nang magagawa, minamahal. Kaya tayo talagang dumalo na sa gawain ng pinakamamahal ng Panginoon. Nakita naman natin ang mga private ebidensya. Talagang ating tanggapin na ang Diyos bilang Diyos at Hari ng ating mga buhay. Sapagkat dito, minamahal, maging lalo na po dito sa malapit sa lugar ng San Carlos, tayo po nagdadaos dito, minamahal, ng regular na gawain, minamahal, lalo na mga malapit dito, minamahal, dito sa 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Nagdadaos po dito, minamahal, ng regular na gawain, hallelujah. Every Sunday po ang ating general worship ay alas 9 ng umaga hanggang alas 5, hanggang alas 3 po ng hapon. Every Sunday po yan, ang ating general worship. At ang ating midweek service naman po ay every Wednesday, tuwing Miyerkules po, minamahal, alauna hanggang alas 5:30 po ng hapon, kagaya po natin ginawa ngayon, minamahal. Every Wednesday po yan, tuwing Miyerkules, alauna ng hapon hanggang alas 5:30 ng hapon. At ang ating naman Friday overnight prayer ay alas 9 ng gabi ng Biyernes hanggang alas 6 ng umaga ng Sabado. Yan po ang ating overnight prayer. At talagang huwag talagang kalimutan dumalo, minamahal, sa ating overnight prayer. Sabi ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Almeida, ang katumbas niyan sa kapangyarihan ay 3 days fasting. Alam naman natin, minamahal, talagang kailangan natin ng kapangyarihan ng Diyos, minamahal. Talagang kailangan natin yan, lalo na sa pakikidigma, minamahal. Sa mundong ito, minamahal, grabe, minamahal. Ganyan lagi ang gawa ng kaaway. Kaya kailangan natin, minamahal. Kaya dumalo talaga, minamahal. At tunay, minamahal, hindi lang sa mga bagay na kundi grabe talagang pagpapala, grabing kagalakan ang binibigyan natin dakilang Diyos. Talagang kung gaano man tayo nagsasakripisyo, ang Diyos ay hindi lingid upang limutin ang lahat ng ating gawa. Lahat yan, minamahal, ating pagsasakripisyo,
Lahat yan ay nakalista sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At huwag din natin kalimutan, minamahal, idaan yung ating 10 piso, 5 piso. Suportahan po natin, minamahal, yung ating radio at TV program, minamahal. Marami sa ating mga minamahal na kababayan, ating mga minamahal na kapatid na na-save po dyan. At talagang upang magsilbing pagpapala din sa ating mga minamahal na kababayan. Lalo na ngayon, minamahal, napakaraming karamdaman ngayon, minamahal. Naglipa na ang sari-saring karamdaman, minamahal. Nawala ng kalunasan, grabing kirot, hirap na naranasan. Kapag hindi sila makatulog, minamahal, mapanood nila yung minamahal. Kagaya ng ating mga minamahal na kapatid na hindi sila makatulog, mabuksan ng kanang TV, makita nila, mapanood nila, pinagpala sila ng lubos ng pinakamamahal Panginoon. Ngayon, kapatiran natin sila, ngayon patuloy kasama natin sila naglilingkod sa dakilang Diyos. Kaya ating suportahan talaga yung minamahal, wag natin kalimutan minamahal. At ganoon din minamahal, tayo rin ay manood sa ating TV program sa PTV8. Every Saturday po yan, alas 10:30 ng Sabado po, minamahal, hanggang alas 12 ng hating gabi. Every Saturday po yan sa PTV8, minamahal. Ang nangangaral po dyan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Almeida, maging ating beloved Honorable Assistant Pastor Linus Almeida. Upang talagang ma-refresh yung mga pangaral nila lagi sa ating minamahal. Talagang panoorin natin, minamahal. Tunay, minamahal, alam naman natin na ang kanilang mga turot aral talagang nagsilbing pagpapala sa ating minamahal. Talagang nandun siyang umagabay, patnubay sa ating minamahal. Talagang ito'y nagsilbing yaman na po sa atin, minamahal, na mga Kristiyano. Kaya ating muling panoorin, minamahal, upang ma-refresh naman na ma-refresh ang kanilang mga pangaral sa atin. Ito'y grabing pagpapala sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At ganoon din minamahal, hallelujah, sa ating mga minamahal na kapatid na nais may katanungan sa ating mga beloved sisters, pwede po lumapit sa ating beloved sisters information. At ganoon din sa ating mga beloved brothers, pwede po lumapit sa ating mga beloved Kuya Buboy Nier. Handa po nila kayong paglingkuran, hallelujah, kung may mga katanungan kayo minamahal, lalo na mga sensitibong katanungan, pwede po lumapit dito po sa luhuran ng ating beloved Kuya Buboy Nier. Praise the Lord. At handa po nila kayong paglingkuran. Praise the Lord. At kung may karagdagan pa pong announcement natin, amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na mahal. Hallelujah. Talagang lubos po tayong pinagpala at talagang tayo grabe makapagdadaos na rin po tayo ng ating pasalamat din sa ating kanyang tahanan ng ating Pasko, minamahal. Hallelujah. Pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Kaya lubos po tayong pinagpala, minamahal. Kaya muli, Merry Christmas po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At sa ating pagtatapos po, minamahal, atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved elder upang tayo lubos sa pagpalain ng ating pinakamamahal Panginoon, beloved Brother Janjan Aquino. Amen. Praise the Lord.